napakasinungaling. Hindi totoo na si Jehovah ang nagtayo ng saksi ni Jehovah. Dahil ang totoo niyan, alam nila na si Charles Taze Russell. Pero ayaw nilang sabihin yon para hindi naman ma-dismaya yung kausap. O ngayon, nagsinungaling na. Naku, yan ang mahirap dito. Hindi porket may dalang Biblia, sasabihin na totoo, ha? Ingat kayo, ha? Maraming mga bulaang tagapangaral ngayon. Eto, example to ng bulaang tagapangaral. Unsa mo Sagit sa una. unsa may mong kanang kuan kay dali ra man kanang pagingon ta nga actually si Jehovah gyud mo nagingon nga dali ra kay istorya pero lisod kaysa pamatud-an. Oh. So unsa may mong pamatuod? Kaysa una dito sa naman sa Eden, ang naglalang kang Adan o iba. Ang sabi ng safety dito, ha? Madali lang mag-claim na saksi. Pero ang patunayan nito, ito yung pinakamahirap. Ngayon tumakbo itong saksi na ito doon sa sa Garden of Eden. Oh, lumipat siya doon. Patuloy natin. Si Uba. Unsa Sila lagi ang una. kaning unsa imong ipamatuod kay lisod man kay ta nga Oh. Lain ko din niya, gitawag niya. unsa imong kay andere sa kuan tong pag-search kang nagtukod sa saksi ni Jehovah kay si Charles Taze Russell man. Dili ko kuan. Sabi ng safety, ayon kasi dito, anong tayo na saksi ni Jehovah si Charles Taze Russell. Ang sabi naman itong member na to ng JW, sabi niya, hindi si Charles. Ina nyo, ha? May daladalang Biblia yan. Hindi porket may dalang Biblia, totoo na sinasabi niyan. Ingat kayo. Nagsinungaling na siya rito. Pangalawang beses na ito. Bibilangin ko kung bibilangin ko dito kung ilang beses siya nagsinungaling. Wala kay na di na mo makita sa Biblia. Sabi niya, hindi na totoo na si Charles Taze Russell, Taze Russell ang nagtatag kasi hindi daw mabasa sa Biblia. Actually, wala ring mabasa sa Biblia saksi ni Jehovah. Wala. Wala ring mabasa sa Biblia na Bible students. Tingnan nyo, dalawang beses. Tatlo na yun, tatlo. Tatlo na yun. Sabi niya, una, ang nagtayo sa kanila si Jehovah. Pangalawang sinungaling niya, sabi niya, hindi si Charles Taze Russell ang nagtatag. Dahil ang pangatlong dahilan niya, hindi mabasa sa Biblia. Sure. Tuloy natin. Kinsa atong i-search kinsa ang nagtukod who founded saksi ni Jehovah. Ito, yung sa likuran niya. Pag ganyan na ang nangyari, to the rescue na yan. Ha? Pag ganyan na nangyari, to the rescue na yan. Ang ibig sabihin, ang ibig sabihin yan, dahan-dahan na sila magsipagdatingan para gumawa ng dahilan para i-pull out yung kanilang kasamahan na naiipit sa talakayan. Tuloy natin. Who founded Dili man na kung sa Google ka saksi. o butubag ng Google pero ang Bible ang batubagon kung Pang-apat na kasinungalingan to. Sabi niya, ay kung sa Google ka magtatanong, yan ang lalabas. Pero dapat sa Biblia ka magtanong. Uy! Walang saksi ni Jehovah sa Biblia. Wala. Bakit walang salitang saksi ni Jehovah? Yang sinasabing saksi dyan ng mga Israelita, ang kanilang relihiyon, Judaism, hindi saksi ni Jehovah. Ba naman tong taong ito? Yung sinasabi sa Isaiah 43, Jis, na kayo aking mga saksi, ang relihiyon nila Judaism. Sabi nila ngayon, mabasa ba dyan? Judaism. Nadagdagan na naman ang kasinungalingan.
No? Kaya napakahirap kapag aware ka na nagsisinungaling ka, tapos i-insist mo yung pagsisinungaling mo para lang ma-convert mo yung grabe to taong ito. No? Magsinungaling. Talagang kinarir talaga niya ang magsinungaling. Hindi ko alam kung alam mo yung nire-record siya o hindi. Unsay mensahe ana Brad? Unsay mensahe ana Brad? Ang saksi ni Jehovah nagsisinungaling ng harapan. Oh. Pangalawang text dito naman, Father, pwede na ako i-deliverance akong mama o pag umangkon nga sabay. Dili. Dili pwede. Tagsa-tagsaon ni mo na. Og si Father Darwin, siguro pwede sa kanya. Pero ikaw, tagsa-tagsaon ni mo na. Nya need ka og self-preparation, spiritual preparation. Dili pwede nga patakalang kag antog nga wala kay pagpanghinlo sa imong kagalingon. Okay, 1298 mo na kung naglantaw ka karon. Kung naglantaw ka sa live karon, comment lang kung naglantaw ka sa live karon. Text mo dito niya. Hindi mo i-text kung naglantaw ka sa live karon, makaibalo ko kung nadungog ba nimo kung tubag o wala. Yun ha. So mga comment dito na baba ano to ha. Oh. Okay. So, sabi, mayroon pa dito, brother, pwede na ko ana makarenounce kapag makasal na mi sa Katoliko, bisan permi mi kasimba sa INC. Pero kada Domingo gasimba kami sa mga bata sa Katoliko pod. Ito na yung pangutanaw niya ni Brother Angel ha. Okay, tuloy natin yung video. 7 time check, 7:51. Meron pa akong 9 minutes to go para sa punto por punto live. Tuloy natin. Kuan ba? Si Charles ba ang nagkuan tukod? Oh, Charles Tas Russell gid ang nagtukod diri sa kuno. Kung ang Google mao'y pangutanon. History man eh, dili Oh, man ni history. siya. So dili ni siya malimbungan kaya tinawag na si Charles Tas Russell ang nagtukod ana. Actually si kuan, si Charles nagsundog lang po to siya kang Ginoong Hesus. Ano? Sabi niya, actually si Charles, nagsunlog lang po na siya kang Ginoong Hesus. Sabihin, nanggagaya, kung nagsundog means nanggagaya, kung nagsunod means sumusunod. Oh? Next. Sabi ito, salamat Brad, agalantaw gid ay siya. Salamat po, Zakuan. Nagtanaw gid ay siya, at least kabalo na ko gatanaw siya. Okay. Salamat sa mga nag-text, no? Time check, 7:52. So, meron pa akong 8 minutes to go. Tuloy. Gisunod lang po niya. So gisunod niya. Si Ginoong Hesus gid ang pastor nato. Si Ginoong Hesus daw yung pastor nila. O, yung saksi ni Joe, wala silang pastor. Ang meron sila, ansyano. Hindi pastor, ansyano. Tuloy. Unya si Charles, iyang gisunod si Ginoong Hesus. Si Charles mo to siya ang nag-registered. Pwede kinanglan Subot pasabot. registered sa gobyerno. Before si Charles Tas Russell na ang saksi. At sa una pagani. Di kaning inyong magiingon Naku, dalawa na sila nagsisinungaling dito. Dalawa na sila. Allah. Allah. nga naana tagaya daw ko og mga membro sa saksi ni Juba Oh, sa tuig buta na to 13th century kinsay mga saksi ni Juba sa 13th century. Kani. Maganda ito. Dahil ini-insist ng dalawang ito na meron ng saksi ni Jehovah before Charles Taze Russell, meron ka bang maipakita sa aking ebidensya history na 13th century nag-i-exist na ang saksi ni Jehovah ayon sa history? Anong sagot? wala pa na sentence, wala pa na siya kay Wala pa, bandi ay na. Wala pa siya. Ay sabihin, hindi wala. So dili mo makaprove lugar nga na kay ingon man ka karon wala nga pa nang kuan, wala pa nang pilang unsa to nga mga tuig.
Kan 13th century, Ah, wala ba? pa. 13th Sa century. una pa. Lagi diha lang ko magpuno ka sa 13th century. Kaya diha matod pa nimo. Nakuha ko na. Ang ibig niya sabihin, wala pang 13th century, nandyan na. So, ulit. Ang tanong ulit. Diha na ang saksi. Sa wala pa si Charles Taze Russell. Yon, so, ang tanong, inulit. Meron ka bang ebidensya sa history na before Charles Taze Russell nag-i-exist na ang saksi ni Jehovah? Ang hinahanapan siya dito, referensya. Kasi madali lang kasing mag-claim sa Biblia, wala kang referensya, hanggang claim lang yon. Tuloy natin. At least, makahatag ba ka o kaning mga membro ato tanaw ni search sa nato ni si Okay, 1852. So butang na nato. Kuan. Kaning 15th century Yan. Natuklasan 1852. So, atras siya ng 15th century. or 14th century. Diha na ba ang saksi ni Jehovah? Kani mingon man gud si Kristo, dili tanan ang nagsunod kanako makasulod sa gingharian sa langit, di ba? Nas Mateo 7. Mo nang akong ipamatuod ninyo kung diha na gyud mo nagsunod kay matud pa nimo diha na mo sa wala pa si Charles Taze Russell, diha na ang saksi ni Jehovah. So diha sa 14th century lang kinsang mga saksi ni Jehovah diha. Nakoy kuan sa imo. Abi mo kay dali ra man gud ni kuhaon ang Biblia. We can make sa atong own interpretation. So, ang dami nilang sinabi, hindi ako sasalita kasi the same pa rin. Hinahanapan sila ng ebidensya kung saan mababasa sa history na sa mga 15th o 14th century, nag-i-exist na ang grupo na kung tawagin saksi ni Jehovah. Tandaan ninyo ha, yung ginagamit nilang nasa Biblia, hindi saksi ni Jehovah ang kanilang pananampalataya, kundi Judaism. Anyone can claim the standard Bible because we can do a private interpretation. English yun ha. English yun ha, English. Ko tanto nga. Itong Pero sultihan ta mo, bintras nangita pa mo nga matod pa sa diha sa Biblia nga katungdanan lamang sa mga pari ang pagtudlo may tungod sa kaalam sa Dios. Tumalo na yung safety sa Malakias 7 na gusto ko ipalala sa inyo ha na ang mga pari ay mga sugo ng Diyos. O kinahanglan ang tanan tao didto makisayod bahin kanako. So, di pari ang gisuginlan sa atong Bible na pari ang nagong. na. Asa day mabasa ka? Na kay Biblia dana. Sister. Kay sa mo kami takit ang ingon ni Kristo ang iyang sumusunod magsunod sa iyang sugo. Di, na- Diskutan sa Mateo 24:14 nga ilhanan sa ilhanan nga niya na tas katapusan madlaw apil ang Lagi. pagmantala sa mga balita. Una, wa man lagi mo nagsulod ni Kristo nga isip nga pari. Si Kristo pari man. So, ang dahilan ni ate is Mateo 24:14, no? Na kapag tayo na sa huling mga araw na 7:58. Okay, so 7:58, 2 minutes to go. 2 minutes to go. Get ready ko na yung ano natin, yung ating intro. Intro natin. So, yung intro natin. Ito to intro din ng prayer. Ating ready yung ating prayer para hindi tayo magkamali ng pindot. Okay. So, proceed tayo saglit, no? Wala di mo kabalo nga si Kristo pare. Murang ingon siya diri sa Pangutanon ta ka sister, nakabalo ba ka nga si Kristo pare? Pwede magtutudlo god. O pare siya. Magtutudlo. Pare siya. Kaya So, magtutudlo. na may pare. Wala may pare ka. Oh, Wala may man dili magtutudlo. mo. Ito yung malaking problema. Bahay ng CFD ang napasok nila. Aminado siya si Kristo pare kasi nagtuturo. Ang tanong, meron ba kayong pare? Ang sabi niya, wala silang pare. Oh. Walang pare. 7:59. Okay, mag-intro na tayo dahil alas 7:59 na. Atin ang simula ng ating intro sa ating programa. Tutuloy ko ito mamaya kung may oras pa. Oh. Proceed tayo.
Yeah. In 4, 3, 2, 1. Magandang gabi mga kapuntos. May mga katanungan pa rin ba patungkol sa aral katoliko na gumugulo sa inyong isipan? Mga katanungang nabuo ng dahil sa pagkikinig sa mga maling turo ng iba? Hindi na po yan problema. Nang dahil sa mas pinalakas na programa ng punto por punto, inihahandog namin ang programang ito para sa inyo at maging sa mga hindi katoliko na gustong subukin ng mga depensor. Welcome na welcome din po kayo sa programang Worldwide Catholic Doctrinal Exposition. Tuwing Sabado at Linggo ng gabi alas 8 hanggang alas 10, tanungan portion to the max. At sa mga gustong makipagsubukan sa pamamagitan ng diskusyon, welcome na welcome rin po sa ating programang Worldwide Catholic Doctrinal Exposition. Kining ako mga kaigsunan nga gipabarog nga usa ka haligi nganong matuod ang simbahan tungod kay gitukod ni Kristo. Dili tungod sa pagkamabasa, dili tungod sa karakter, dili tungod sa ngan, usara ang haligi nga akong gipabarog nganong nahimong tinuod ang simbahan katoliko way laing rason tinukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sa Mateo 16:13 ang simbahan itinayo ni Jesus Cristo. Hindi ba iglesia kundi ang katoliko? Walang makapanay kahit pa ang impyerno. Hello, good evening mga kapuntos. Dito po tayo ngayon sa ating live sa Punto por Punto. At ngayong gabi may tatalakayan po tayong may kinalaman sa pananampalatayang Katoliko. Bago muna yan is mag-opening prayer po muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, so atin na pong ibigay sa mga kasamahan sa kanilang greetings. Ating unahin dito kay Brother Aljan Bagatna ng Iloilo. Brother Aljan, good evening sa iyo. Brother Aljan. Yes, Brother Jando. Yes, ayan mga kapatid. Good evening, Brother Jando. At sa lahat ng mga puntos nating lagi nakasubaybay sa ating programa, punto por punto. At speaking sa topic ko mo kanina, Brother Jando, tungkol sa Jehovah. Iba na sila ngayon dahil may pinipili na silang bahay na papasukin dahil sa amin, Brother Jando. Hanggang sa kapitbahay na lang sila. Hindi na sila pupunta dun sa bahay. Ayun mga Kilala ka na. kapatid. Kilala ka na. Kaya nga bro, ayaw na nila dun pumasok sa bahay namin o dun sa kahit bakod na lang, Brother Jando. Ayaw nilang pumasok doon. Kaya nga style ko ano, pakunwari ako na walang alam, tapos hayaan ko sila ng mangaral, pero pagkatapos, lagot sila pag ako nang nagtanong. Basta usapan, wag nyo akong iiwan dito pag hindi pa ako tapos. Ganun.
Ayun mga kapatid, again, isang pinagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat mga kapatid. Sana pumasok si Father Darwin. Atin po, lalamunan ka. Sana pumasok si Father Darwin mga kapatid para sa inyong mga katanungan. At ihanda po ang inyong katanungan, my dear brothers and sisters. Dahil sa programang ito ay maraming katanungan na naman na po ang masasagot ng ating mga kapatid. At ayun nga kapatid, laging paalaran ni Brother Angel Santos. Hindi, sorry pala. Isang pala po mga kapatid, buksan ang puso't isipan para marami po tayong matutunan. Tinapos ko na kagad, Brother Jando. Ito yung Brother Okay. Jando. Okay, thank you sa iyo, Brother Aljan. Ito naman tayo ngayon kay Brother Junre naman ng South Korea. Brother Junre, good evening. Brother Junre. Yes, hello. Good evening, Brother Jondo, at good evening din mga kapuntos. So, welcome ulit sa ating daily live streaming. So, as of the moment, rock na po tayo mga kapatid. Tapos na po ang 5 araw na holiday. So, nag-enjoy tayo. Lalong-lalo na yung last week ko. Napaka-ano. Ano yung ginawa mong video, bro, na bumawi si James? Ay, hindi. Baka pinag-isa na yan. Itanong mo na lang doon. Hindi, ano yan, yung debate namin kagabi ba, yung tanong ko sa kanya na inedit ko lang tapos pinost ko sa Facebook yung yung tinanong ko siya na sabi, di ba, tinanong ko siya kung sa tingin mo, sino ba talaga ang may mas mataas na paggalang kay Jesus, kami na kumikilala sa kanya Diyos, kayo na kumikilalang tao, di ba, sabi niya, mas mataas yung paggalang kasi kinikilala nila tao lang. Di ba, sabi niya yan, tapos tinanong ko siya ulit, talaga bang mas mataas ang paggalang nyo sa tao kaysa Diyos? Sabi niya, oo. So, nung tinanong ko siya, so sa pananampalatayang Islam pala, mas mataas ang paggalang sa tao kaysa Diyos. Sagot niya naman niya, oo, mas mataas. So, nung tinanong ko siya nung, hindi mo sabihin, mas mataas ka pa kay Allah. Sabi niya, hindi. Yeah. Pinutol ko lang yun, tapos pinost ko sa Facebook kasi tawa ako dun eh. Yung mukha niya kasi yung parang sising-sisi ba? Yun na nga eh, nang ano ko sa kanya kasi ang laylay ng mga tanong niya wala sa topic. Kaya pinutol ko yun. Kaya marami pa akong puputulin doon sa mga sa debate namin na nakakatawa yung mga sagot niya tulad nung sabi niya na hindi siya naniniwala sa si Kristo ay Diyos kasi walang sinabi si Panginoon Kristo na Diyos siya. Tapos nung binasa natin yung ayag 22, tinanong ko siya, narinig mo na ba na sinabi ni Kristo na siya ay Diyos? Sabi niya, hindi ko narinig. Ayun yun, hindi niya... akala ko yun yung Alpha and Omega. Ayun nga. So, natawa lang ako dahil nung pinakinggan ko uli yung debate namin, nakakatawa pala yung mga sagot niya sa akin. Kaya, natawa lang ako. Well, so balik tayo sa live mga kapatid. Isang pinagpalang gabi po sa lahat. Shout out sa lahat, lalong-lalo na sa mga kaabag. And by the way, please pray for me pala kasi sa linggo, mayroon po akong ikakatikais dito. Nagulat ako, minisit ako ng pari Katikais talaga? Hindi lang yung Berijando. Alam mo ba kung sinong pinapakatikay sa akin? Sino? Isang iglesia ni Cristo na handog. Magkakatoliko. Uy! Oo. Akala ko si Gujon Pio. Hindi. Babae siya, iglesia ni Cristo siya ever since. Tapos, nag-decide siya na magkatoliko dito sa Korea. Kasi nakasawa siya ng Korean eh. Korean na siya ngayon. Nakapag-asawa siya ng Korean. So, lumapit siya sa simbahan dahil mapapabinyag siya ng Katoliko. Ako ang napili ng pari namin na magpakatikais kasi nga nakitaan niya ako na mahilig sa katikism. Tinanong niya ako, kaya ko ba daw i-katikais ang pagbibinyag? Sabi ko, oo naman, Padre. Kaya ngayong linggo po yan mga kapatid, so please pray for me na maatin siyang makatikais ng maayos at yung maunawaan niya ng mabilis. Sabagay hindi naman to isang araw lang kasi sabi ni Father sa December po sa binyagan. So dahan-dahan lang para mas maunawaan niya. So yun po isa pong malaking po sa akin to. First time ko pong makatikais in person. Then, protestante pa, no? Iglesia ni Cristo, mga kapatid.
So i-pray din po natin siya na sana madali niyang maunawaan po yung ating pong ibabahagi sa kanyang katotohanan. By that mga kapatid, so God bless you sa ating lahat and back to you, Brother Jando. Oo. Ang style ko dito, Brother John Ray, kapag ako nagkakatikas ako yung naka-assign dito na kapag may dumal na ibang relihiyon, ipaano mo kay Brother John Ray yan, ipakatikas mo yan. Sabihin, pagkatikas ibang relihiyon, doctrinal talaga yon. Yun talaga ang doon, doctrinal talaga yon. So, ang gagawin ko para madali niya maintindihan, wala akong whiteboard, wala akong blackboard, ang gamit ko lang mga bato. Mga bato. Parang akong naglalaro ng dama sa lamesa. Pero naintindihan nila. Oh, parang akong naglalaro. Ito, lalagyan ng bato. Paliwala kong meron kong dalang bato sa lamesa. So sila naman, yung kanilang mga mata nasa bato. Habang ginagalaw ko yung mga bato sa lamesa, nandun yung mata nila. Kaya naintindihan nila yung paliwanag. Na yun. So, Yan ang style mo. Oh, yan ang ginagamit ko bato. Madali Ayos talaga. din yan, visual. Oh, visual kasi kapag sasita ka lang na wala ka namang pinapakita sa kanila na na paraan para maintindihan nila, may pagkakataon na na nawawala sa yung naranasan ko yan dati. Parang walang nangyari Kaya, gumagamit ako ng bato. Minsan pa naman sa seminar, ang daming distraction. Oo. May nagsalita lang. Dati sa Valencia, wala pa akong bato dati. May kinakatikais ako. Yung isa namin kasamahan naman na sakristan mayor, pag dumaan, nagpapakyut, yun naman kinakatikais mo, ngiti ng ngiti. Uy! Focus na rito. Nag-uusap tayo. Uy, alis ka nga dyan. Ginaganon ko yung sakristan mayor. Alis ka nga dyan. Pakyut ka ng pakyut Ganun. So, nung moment ako ng bato, naintindihan nila ng madali yung aking sinasabi. Maganda yung Brother John Ray. Ang kasi sa akin, ang instruction ni Father sa akin, ipaunawa yung katekism. So, hindi ako pwedeng gumawa ng sarili kong kasi yung katekism ang pinapa-explain sa akin ni Father. So, focus po tayo doon sa gusto ni Father na ipaunawa yung katekism. Kasi nangyari kasi, na pala siya, pinatikais na siya ng pari na hindi. Kasi yung alam mo naman yung mga African, pag nagsalita ng English yan, masyadong slang. So, masyadong hindi maunawaan. Kaya, sabi ni Father, ako na lang para Pilipino yung magsalita, para mas maunawaan daw. Kaya, magandang challenge to sa akin. No, kasi iba yung katekism sa sa camera kaysa live. Pero kaya naman. So, yun naman dyan daw, back to you. Sabi ni Maria Rafaela Matildo Hala, miss ko na ang intro na ito dahil I heard this since 2019 pa if I'm not mistaken. Yung aming intro, 2019 pa ito. Okay, so atin namang ibigay naman ngayon kay Brother Angel Santos sa kanyang greetings. Sumaya na lang yung gospel. Pag 9:30 na wala pa si Brother Darwin, doon na lang natin yung gospel ipasok. Kasi di ko alam kung darating mo si Brother Darwin ngayon. Nandiyan na ba si Brother Darwin sa Zoom? Basta nga lang kasi itanong mo kay Father D ngayon dahil Luwebes. Okay, dahil wala si Father Darwin. So, mamaya na lang mga 9:30 yung gospel natin para masiguro natin na na walang pag pumasok si Father Darwin. Okay, so tibigyan ngayon Brother Angel Santos from Japan sa kanyang greetings. Brother Angel? Amen. Praise the Lord. Muli, isang pinagpalang umaga, hapong gabi. Saan masulok kayo ng mundo na narating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama naman po tayo muli para sa isa namang gabi na banal na pag-aaral ang salita ng Diyos. Para po ito sa ating kaligtasan na po. Muli, congratulations kagabi kay Bro Junri. Nakakatuwa yung Muslim, no? Naanap ka namin kagabi. Wala ka. Oo, medyo kailangan lang na ngayon. Kailangan lang medyo maaga-agang matulog dahil nga may pasyente. So, hindi tayo pwedeng masyadong magpuyat na. So, sabi ko, 11, na yun eh. So, sabi ko, mag-out na ako. Kailangan matulog na maaga si Mrs. So,
Yun, pero narinig ko halos, no, halos yung kabuuan at nakakatuwa yung ano. Buti mabait naman siya, lagi siya, nakatawa lang siya, no, hindi siya napipikon. At ang nakakaano sa kontra-kontra mga pinagsasabi niya. Iba yung nakakatuwa talaga, natatawa ako sa mga Muslim. But anyway, let's keep praying for them po, no? Sila ay biktima lamang. No, talagang nakakatakot yung mga turo nila. At napahiya talaga yung ano, no, talagang kumbaga bugbog sarado si Muslim. Pero mabait siya eh, sayang lang, nabiktima lang siya. Naabudol-budol lang. So anyway, let's keep praying for the Protestant po na sana makabalik sa tunay na iglesia, natatag ng ating Panginoon Kristo. Paalala po sa lahat, no, ng ating Panginoon Kristo, yung sinasabing tao lamang, no, at siya magpapasakop sa ano ni Propeta Muhammad. At hindi niya hindi niya naisip na ang ating ang ating dakilang propeta, ang ating dakilang Diyos, no, tao at Diyos na si Jesus, ang ating founder ay sa after nang namatay siya, sa 3 araw siya muling nabuhay at walang greatest prophet na ganun na nangyari, na nagpakita after 3 days, nabuhay after 3 days. Si Prophet Muhammad hanggang ngayon, yung remains niya nandiyan pa rin, buto pa rin, nandun pa rin. So, kakaano lang, biktima. Ang nakakatawa sa kanya yung buhol-buhol daw ang Biblia, ganito ang Biblia, pero ginagamit niya Biblia. Ginagamit niya Biblia, pero sabi niya, buhol-buhol daw, di na totoo, pero... Angel, bro, yung sinabi niyang bulbul, diba, tinanong ko siya, natanggap mo ba yung ebanghelyo namin? Sabi niya, hindi. Binasa ko yung, sa Quran kasi nila, sa Quran 5:47, binasa ko, sabi ng Quran, oo, pati alam nila. Kung narinig niyo yun, tinanong ko siya uli, tanggap mo naman yung ebanghelyo? Tanggap ko. Tanggap ko. Kaya nga pa laban bawi eh. No? Nakakatuwa siya. No? Malalaman mo eh. Yung, nalaman lang niya yun sa mga mangangaral niya yun. Kaya kapag nakakaano siya ng marunong, natataranta na siya. Ano yung mga sagot niya? No? Tapos sabi niya dun sa Old Testament tungkol kay Isaiah, sabihin mo, pag yan, ang natawa ko dun sa magkikristyano ako, naalala mo yun? Doon ako magkikristyano ako kapag Magkikristyano ko na siya. kapag si Isaiah ay binabanggit niya si Jesus, sabi niya. Nung binigyan mo ng talata, bumawi. At tawa ko doon. Sabi niya, magkikristyano ako pag ang tinutukoy ka ni Isaiah. Ang sabi niya, Brother Angel, hindi daw, sino pa nagsulat sa Juan? Wala pa naman si San Juan. Ang ibig sabihin, mas tama siya kay San Juan. Mas tama siya kay San Juan. Sabi niya, hindi naman niya alam ni San Juan, wala pa siya nung araw na. Sabi mo naman, kinontra Hindi niya. alam, nagulat siya na ang nakita pala ni Isaiah Simpson. Kaya nga, yun tawa ko ng tawa. Yung sa unang Juan, sabi niya, unang Juan 2:4, sabihin mo na, wala na si Mama Mary niya, sabi mo, ano yan, ibang version na naman yung hawak mo? Ang kulit, sabi ko, ayusin niya muna, anong talata bang hinahanap na Mr. Boldetor kasi unang Juan 2:4, wala na si Maria dyan, ini-insist niya talaga eh. Nung binasa, wala. Ibang version na naman siguro yan. May bibili ako rito. Ang ano dyan, yung basihan niya lagi Biblia. Pero pagka naiipit siya sa Biblia, sasabihin niya, ay wala pa kasi si San Juan dyan. Ay wala pa si ano dyan. Ay buhol-buhol dyan. Pero ang pinaka-highlight, Angel, yung binasa niya, yung ginang, na una binasa niya pagalit, na pansin mo yun? Sabi ko, Mr. Moderator, request ko lang kasi binasa niya pagalit basahin niya ng pagalang. Ang galang eh. Naging magalang. Alata isa lang ang ano niya isa lang ang salita niya, tapos sabi niya sasabihin Diyos, tapos Diyos ang Ama, Diyos siya, dalawa na Diyos niyo, sabi niya gano'n. Sabi ko, eto naman tong mga to. So talagang iisa lang ang ano nila nakuha niya yung katwiran niya yan, mga sa Iglesia ni Cristo.
ano, kopya-kopya lang eh, no? Eh di isa lang eh, puro pa isa-isa sabi niya. But anyway, ano lang, no? Medyo nakakatawa, nakakaawa din dahil biktima nga lang siya. Talaga bugbog sarado na kagabi. Sabi ko, hindi na kailangan. So, pahinga na ako. Bugbog sarado na yun. Gumagamit siya ng Biblia pero pagka alam niyang kontra sa Muslimang turo ng nakalagay sa Biblia, hindi niya tatanggapin. Tawag-tawa ako dun Anyway, sa tanong ni Brother John Ray kasi may binanggit siya na na hindi daw pagalang na isulat daw na pinatay daw si Kristo. oo. Tinanong siya ni John Ray, sa Quran ba wala bang mababasa ng ang mga propeta pinagpapatay? Na ano siya doon? Baka siya naipit doon. Sabi naman niya, Ayaw sumagot. ayaw niyang sumagot. Bigla lumilipat sa Bible. Sabi nga na ba, objection mo dito, tatanong ko sa Quran. Wala man nakalagay sa Quran na ang mga propeta pinagpapatay. Umamin siya. Tapos maya-maya objection moderator, pinag-uusapan si Hesus Kristo. Hindi ang propeta. Ba't ka nalipat kay Maria? Tingnan nyo ako ang ingay-ingay. Kung nakawalan yung microphone ko, maririnig nyo ko ang ingay-ingay ko rito. Ako rin eh, tawa lang ako ng tawa kagabi dito sa kasi nga yung nga pinagsasabi niya, wala daw yung kapag propeta pinatay, ganito, hindi daw pinapatay. Samantalang halos lahat ng propeta pinapatay. Yun Layo. nga, pinapapatay. Pag daw Ang pinatay, sabi pa hindi niya, daw, ang sabi nga niya sa stand niya napakababa naman yan. Mga ano ba yan, propeta tapos pinatay. oo, propeta ng Kasi Diyos pinatay, lahat ng propeta pinapatay. Pero sa nila, sa Quran nila, babasahin niyo, ang mga propeta pinapapatay. Sino napatay? Mga Oo. Hudiyo. Walang sense ang mga pinagsasabi niyo talaga kahapon. Tawa ko lang, tawa lang. Walang ka-sense at talagang bugbog sarado. Sabi ko, walang alam to. Madaling maano to. So, yun na nga, kung may chance sana, kaya lang medyo ginabi nga dahil dito gusto na ni Mrs. matulog kaagad. Hindi siya pwede magpuyat, bawal sa kanya. So, sabi ko, alis na lang ako. Pero marami rin sana ako itatanong sa kanya dahil puro palpak ang mga pinagsasabi niya at laban bawi. But anyway, yun naman ang pinakamahalaga doon at least na evangelize natin siya. At sana, no, ang dami yang na doon ang daming talagang supalpal doon sa mga pinagsasabi niya na binigay mo mga talata, Bro Junri, no? So, ewan ko lang, talagang may Kaya nga hindi siya mag-aimik. Brother Angel, hindi siya mag-aimik kasi Quran nila mismo nagsabi. Oo, bino mo, pati pala si Ala, yung ebanghelyo. Pinapagalang, pinapasunod. Pinapatanggap. Pero siya ayaw niya. Sabi pa sa Quran nila na wala kayong paninindigan kung hindi ninyo tatanggapin ang Torah at Ebanghelyo. Wala kang paninindigan daw. O yun, magandang yun. Magandang, anong talata yun? Surah, Nasa Surah Al-Ma'idah yun, yun? Surah Surah Al-Ma'idah? 5:68. 68? Maganda talaga yung Oo. yun na hindi sila sumusunod sa sa ebanghelyo. Oo. Tapos ang sabi ng Quran nila tawag diyan, wala kang paninindigan kung hindi Hindi ka susunod sa Torah at sa ebanghelyo. Ayun ang ebanghelyo, pinatay talaga si Kristo. sa naman sa Surah 57 mo dyan do, 47, ang sabi naman doon, hayaan ang mga tao sa ebanghelyo ang humatol. Oo. Sila nga hatol kasi ebanghelyo talaga sila ang humatol ipako yan sa krus. Tinanong ko siya kasi sabi niya, wala namang sinabi sa Bible na napako sa cross. Sabi ko, kung babasahin ko napako siya sa cross, aaminin mo ba nagsisinungaling ka? Wala na, ayaw na sumagot. Yung kanya tanong na loaded question. So sabi niya na dahil si Jesus ay niligtas, ibig sabihin hindi pinako sa krus. O yun, loaded question yun, nag-assume siya doon. Assuming. O si Brother Angel, hindi makatapos si Brother Angel. Sige.
Moderator ko Okay. rin. So, excited talaga, excited. Di maka-move on. Wala kasi sa kagabi. Nakakatuwa, nakakatuwa. Pero at least mabait naman siya. So, yun lang po, no? Naway gabayin tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando. Okay, so ano sa inyo? Tuloy ko yung video na inano ko kanina, tinala ko kanina o tanungan agad tayo? Tanungan agad Iyan tayo. muna. Oo, iyan mo muna, bro, para habang baka biglang dumating si Father. O baka Cut si mo na Father, lang. no? Ang tanong kasi na nandito isa lang kay Edelberto Barrios. Sabi niya, good evening bro JD, kumusta ka na? Paano po makakapasok sa live po? Sa comment section, nandyan po yung Zoom link. I-click po ninyo yung Zoom link. Kung meron kayong Zoom app, magbubukas po yan. Okay? Pag nakapasok na kayo sa Zoom link, ang Zoom link is para lang po yan sa magtatanong. Pero kung hindi naman kayo magtatanong, manood lang kayo dyan sa live sa YouTube natin. Makakatulong ba kayo sa aming views, no? Pero kung gusto niyo magtanong talaga, mag-interact kayo, pwede kayo pasok sa Zoom para makapag-raisehan kayo. Ganon. Sa mga gusto lang niya magtanong ng talagang yung actual ba actual. Pero kung mahihiya naman kayo magtanong ng actual, pwede na kayo mag-comment sa comment section sa mga tanong na gusto niyo itanong. At babasahin ko naman yan. Isa lang nga nandito si Edelberto Barrios, no? Paano makapasok sa live? Ganun lang po yung gagawin ninyo. Nandiyan sa comment section po yung Zoom link, i-click po ninyo yan kung gusto niyo pong magtanong. Pero kung manonood lang kayo, dyan na lang kayo sa YouTube channel manood, at least nakakadagdag pa tayo sa views ng punto por punto. At Brother Okay. Jando, Yes. sa lahat din pala na na gusto magtanong sa nadyan po sa live natin sa Mr. 721 Catholic, ipipin ko rin po yung yung Zoom link diyan para live na rin po kayo magtanong mga kapatid. Mas maganda kasi nasa loob talaga ng Zoom. Kung gusto nyo. Pero ikaw nga ni Brother Jando, kung wala naman kayong tanong, dyan na kayo sa Zoom, sa live natin para makatulong po kayo sa viewers natin. Yun, no? So, lang ha. So, proceed na po tayo ngayon sa dahil isa lang tanong nandito. So, punta muna ako to sa topic ko kanina na naputol. Kasi ito tungkol sa mga saksi ni Jehovah na nakalaga. Ito saksi ni Jehovah na nagkamali ng pasok ng bahay. Nangangaral sa bahay-bahay pero ang napasok nila na bahay pala ng CFD. Kaya ito ngayon, nahihirapan na naas ng kumawala. Ating ituloy yung video natin tinalakay. Narito po. Taas. Dili mo. Wala pa ni Jesus. Wala tawag nga taas. Kasi gani mo. Dili day mo mutuo nga pare. Mong ulipon. Magpaaw. Niuyon ka nga si Kristo pare. Pare, magtutudlo. Dili, matuto pare. Pare gud. Aman di mong teksto. Wala. Aman di mong teksto. Basada ra sa Hebreano 3:1 si Kristo ang pangulong pare. Yan. So, yung isang babae dito, si ate, hinahanap siya ng talata sa nabasan si Kristo ay pari. Pero sumang-ayon na siya na si Kristo ay pari sabagat nagtuturo. Tuloy natin. Wala di mo katudloyan na. Wala man mini. Abi ni mo. Wala basalang. Wala ko sa cellphone balbe. Basalang. Balik ra niya mi diri sa sunod. Ano lang? Ayan. Balik na lang kami sa susunod. Ang totoo niya, hindi na yan babalik. Pag sinabi nilang babalik kami sa susunod, hindi na yan babalik. Yan ang reality dyan. No? Iiwas na yan kasi naiipit na sila. Mientras nga nag-sharing ta nga, ganihan ko ninyo para makasangyaw po ko sa unsay kamaturan diha sa Biblia. Hindi mong gigitan man kaya. Na po na sa Biblia nga da sa mayong balita nga katungdanan lamang sa pari ang magtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Dili lang katungdanan na sa pare. Tangdanan lang Kitang tanan. Ha? Hindi. Katundanan sa pare ang magturo ng salita ng Diyos. Dahil silang sinugo, yun na nasa Biblia eh. Basahin natin na sabi niya hindi doon sa pare, di sa ating lahat. Tayo, ande tayo ng pare. Para bang ganito? Lahat ng pulis may authority yan. Daan nyo ha? Lahat ng pulis may authority yan. Pero mayroong pinakahigit sa kanila, yun ang chief. Okay? Lahat ng tayong mga ordinaryong membro, meron tayong authority ng mga aral.
pero may nakahihigit sa atin. At yun sila ang dapat under tayo sa kanila. Sabi nga ni Brother Edgar Laugan napakahirap maging CFD kung wala kang backup na pare. Totoo. No, napakahirap maging CFD kung wala kang backup na pare. Kaya kung meron kang backup na pare, madali lang magsagawa ng evangelization kapag meron kang backup na pare. Pag wala kang backup na pare, talagang napakahirap. Tuloy natin. Asa man na gitudlo nga kita tanan. Kay gingon mo dito iwali ba? Pero, di ba? Lisod man kayo mo to taog wa sa Biblia. Matod pa nila nga dili tuan nang wala. Ayong balita. Pero ang gitudlo gid sa atong Biblia nga mismo nga Dios ang yan ang sugo. Katungdanan lamang sa pare ang magtudlo may tungod sa kaalam sa Dios. O kinahanglan ang tanang tao mangisayod bahin kanako. Yes. May kasulti ni Mateo 28 ni sinigit matinunaan ni Hesus Kristo giina niya. Musag tumo ninyo ang mga tao sa tanang kanasuran. Tuloy ninyo aron mahimo akong tinunaan. Sila sa ngalan. Ang gisugo ana pare man. Sila. Pare man. Ang ingon gitudlo ni Hesus ani. Oh, pare. Ang mga apostoles pare. Lagi. Yun. So, ang dahilan ni ate is paki-explain daw dito sa CFD na kanila napasok bigla yung Mateo 28:19. Ang sabi daw doon, pumunta kayo sa mga bansa at ipangaral nyo ang magandang balita, ang ebanghelyo. So, ang sabi naman ng CFD, yung kausap dyan mga alagad, mga pari yan. Sabi ng babae, hindi mga pari yan, mga apostol yan. Pari nga ang mga apostol eh. Hindi lang basta pari, obispo rin sila. Oh, tuloy natin. Ang mga apostoles, ang gisugo ni Kristo ana pare. So dili pastor. Kung sumusunod na ni sa Kristo, Ayun, dumadami na nasa pintuan ng mga saksi ni Jehovah. Oh. mo sa netong himo. Ang gali pero ang gisugo, ang iyang gisugo ana pare. Wala di ka kabalo nga pare ang gisugo na. Sa Mateo 28:19-20 man ano. Oh, ang mga apostoles ang gisugo niya pare. Ingon ni Juan diha sa pinadayag. Ingon ni Juan diha sa pinadayag 1:6, gihimo mo kami gingharian sa pare. Ang galing-galing. Si FD talagang ginamit agad yung Revelation 1:6 na ginawa nyo kaming kaharian ng mga pari. So talagang napakatibay. Si John ang nagsabi nun. So kanang yung gikotlo kung nito sister, kung nito ka sa sugo ni Kristo, musunod ka sa iyang kaya naman, adit. Ayan na malaki problema. Ayaw na niyang makinig sa CFD. Ang gusto nila, sila lang yung pakinggan. Tao po, pwede pumasok. O, papasok kayo. Anong sadya natin ka, sister? Mangangaral lang po kami ng magandang balita, Biblia. Oh, alika. Pasok. Wag sa loob. Ito po mga kapatid, kami na parito, kami mga kaanim na saksi ni Jehovah at nais ng mangaral sa inyo. Ngayon na nangyari, binaliktad. Yung CFD na kanilang pinasok, nangangaral sa kanila. Ang babae naman, wag na tayo mag-usap. O nag-ano na siya. Gusto na niyang itigil yung pag-uusap nila. See? Nakita ninyo? Yung mga Katoliko na nanonood ngayon, mag-aral tayo. Kasi may nakita kong post sa Facebook, mga nakaupo doon sa labas ng kanilang bahay, nung yung mga saksi ni Jehovah naglalakad sa labas ng kalsada, sila lahat pulasan pasok doon sa loob ng bahay. Yan, nung nagtawag na ng saksi ni Jehovah ng tao po, wala nang lumalabas. Pulasan sila. Tama rin naman yon kasi wala silang background sa Biblia. Ngayon, mas maganda na meron kayong background para kung sakali sila'y dumalaw, ganito ang mangyayari. Nabaliktad ang sitwasyon. Sila yung pinangangaralan ng CFD. O, tuloy natin ha. Kasi meron kasi nag-request ito, Brother Jando. Hindi ko maintindihan, Bisaya eh. Pwede mo bang gawa ng video reaction? O, pwede na naman. Nagsiring pa man tao. Dili man nga to ingon nga panaglas. Nagsulti ta unsa tinuod nga panghitabo sa Biblia. Lagay sa pamina sa magsulti ta sa kay nagkutla man ka ng Mateo 28:19. Og nito ka na muto ka nga ang gisugo ni Kristo diha para. Iya mga sumusunod. Basta mahimo yang tinunaan. So dito Bro Jando, yes. Ano yung lalaki diyan? Saksi Saksi ni din, ba't Jehovah. tahimik siya.
Siya yung nangaral talaga. Siya yung Yung lalaki. nangaral. Yung Pero lalaki. nagsinungaling siya. Tinanong siya nung nagre-record na si FD. Sabi niya, sino ba ang nagtatag ng saksi ni Jehovah? Ang sagot niya, si Jehovah mismo. Sabi naman niya, bakit sabi sa Google si Charles Tazer? Sabi naman niya, pag kay Google kayo nagtanong, ang lalabas dyan, Charles Tazer Russell. Pero hindi siya ang nagtatag. Ang magandang tanongin, Biblia. Ayaw niya ng ano. Kaya ito ngayon, tahimik na siya. Ito naman si ate, to the rescue si ate. Ngayon, siya yung nagkikipagbanggaan. Pero nararamdaman niya, hindi siya nananaig sa CFD. Hindi siya nananaig, kaya gusto na niya ngayon itigil yung pag-uusap. Alam niya, may alam yung pinasok. Oo. Nagkamali ng pinasok. Nagkamali. Bahay ng CFD ang pinasok. Hindi nila alam. Nagkamali. Ngayon, gusto na kumawala ni ate para makalabas na sila kasi yung si tatay talagang naipit na kasi tinanong siya kanina. Sabi niya kasi si Jehovah nagtayo. Ibig sabihin ba wala pa si Charles Tazer Russell nag-exist na yung sa inyo? Sabi naman niya, oo. Bigyan mo ko ng ebidensya from history na 13th century nag-exist ng saksi ni Jehovah. Wala siya may pakita. Sabi niya, wala pa yon. Talagang siya, naipit siya dito. Tuloy natin. Yan ang gisugod na, ingon ka, di ba? Angkon ka, apostoles, ang yang gisugod na. Ang mga apostoles, mga pari. Pinadayag, uno size. Matod pa ni Juan, gihimo mo kami gingharian sa pari. Una, wadi ka mo to nga si Kristo pari. Lahi lang magtutudlo, lahi sa dang pari. Kanang magtutudlo, Ingon diri sa pinadayag. dili tanan magtutudlo pare. Isa kas Maestra, magtutudlo man. So, dili. Mahirap kung nagkakasabayan na. Mahirap ito ipaliwanag. Ang alam ko lang, ini-insist ng CFD na yung mga apostoles ay mga pare. Ito namang dalawa naman, tumututol na mga apostol ay mga pare. Dili na sila pare. Pare diri. Lisod kayong mayingon tag magtutudlo, consider na to na sa pare. Lahi ang kanang pare, pwede sa magtutudlo. Pero dili tanan magtutudlo, pare. Maestra, magtutudlo man. Pare din na. Dudlo ka na lagi gito. Kita tanan basta mahimo. Pero ni okay ka nga si Kristo. Ni okay ka si Kristo, pare. Magtutudlo lagi siya. Wala man Dili, ang magtutudlo. Basa Hebraonon Wala sa sir. 3:1. Ingon diri. Akala sa sacerdote, akala mo na Spanish word. Spanish word. Ang Spanish, ang English basa sa English, King James. O sa inyong saksi nga libro. Spanish word na siya ha. Spanish word na siya nga. Man mao yang ibrante siya. Tumututol siya dito na pare si Kristo kasi ang nabasa niya saserdote. Sacerdote. Saserdote. Sabi naman nung CFD, Spanish yan. Basahin mo sa English, sa King James. Ewan ko lang babasa ng English tong mga saksi dito. 3:1. 3:1. Hebraonon 3:1. Sa mo nga mga kuan yan angkon nga mga Di ba, listen manggod mo angkon mo, pero wa mo nito sa pare. Si Kristo gali, Pangulong pare. Basa gali na dira. sacerdote oo na. Kana sa sacerdote, Spanish word na sa pare. Kung i-search nimo na sa sacerdote, ang English priest, ang Bisaya pare. Kuan ang Dili wala lang mo tudluyan na. Nagsangiyan man mo pero wala mo naka. Nganong gidinay man na gini mo. mo sa inyong pare. Kay mingon ka nga. Okay, namoy pare. Wala kay Dinay ka mo kaya Ang sabi niya, yung mga pinagsasabi mo kasi, narinig mo lang yan sa inyong pare. Tinanong siya ng CFD, meron ba kayong pare? Sabi niya, wala kaming pare. wala mo pare. Kinsa man nato kinsa man ay pare. Kung wala mo pare, so dili gabon ka mo. Kaya ang mata diha nga si Kristo pare man. Wala may magpatahod. wala may nga nagtatahod, wala yung tahod Di sa may amo. pare sa uban. So ang layo ng niliko, sabi niya, hindi kami nagpapagalang. Hindi kami gaya ng iba dyan na nagpapagalang. Dili kay ingon di ba? Ang mahimong labaw. Ingon man si Kristo, ako ang pangulong pare. Una wala mo pare ngano? Siya ang pangulo. Pero sa among bahin, Sa amo wala si Una. so wala namin mag Ingon diha sa ingon diha sa pinadayag 5:10, no? Nga gihimo mo sila gingharian sa pare. So, ang kalibutan di ay gingharian sa pare. Sa to nga teksto. Basa na pinadayag 5:10. So Revelation 5:10.
Para sa mga hindi nakabasa nun, at ipakita ano nakalagay sa Revelation 5:10 na Future yan. ginamit ng Pinakamatinding CFD. ano yan. No? Oh, sabi ganito, Ang magiging hari ginawa at ko hari. silang isang lahing maharlika at mga pari na itinalaga upang maglingkod sa ating Diyos at sila maghahari sa lupa. So talagang Maghahari. pari. Oh. Future Ngayon, yan. Maghahari eh. sa Bisaya kasi nito, nakalagay siya sa Bisaya kasi saserdote ug sila gibuhat mo alang sa atong Dios nga usa ka gingharian ug mga saserdote. Kaya sabi niya ngayon, wala namang pari dito, nakalagay naman saserdote. Sa English yan, priest naman sa English yan. O English, and has made us unto our God kings and priests. Priest. O priest. Di, pare. Nagulantang sila rito. Kaya yung gumagawa. Mas maayo nga ito magtudlo ninyo para masayod mo ba unsay tinuod nga dagan sa Biblia. Ayun, sabi ng CFD, mas maganda na ako ang mangangaral sa inyo para malaman nyo kung ano talaga ang nakasulat sa Biblia. Yung babae naman, ay, nagreklamo. Pinadayag 5 Gs. Gali, ningon. Ang gingharian, di mo siya ka ng gingharian. O mga Basa ha? O talaga yung babae, kumukontra yung babae kasi ang nasa kanya, saserdote. Basa. Para masayod mo unsay tinuod nga dagan sa Biblia ba? Dili bitaw ta nga atong Pag-imo nimo silang usa ka gingharian. sa Mga sasabuti nga sa among Dios. sa sacerdote. Kanang sacerdote ha. Atong Hari. ato nang Sila. Lagi kanang gihimo mo sila kuan gingharian sa sacerdote. Hindi lang. Kanang sacerdote ha usa na ka Spanish word or Latin word nga ang kahulo ang Bisaya ana pare o ang English ana kaning kay masakon. sharing sa ta. Ayan na, pinupull out na ng babae yung kasama niya. Kasi ayaw niya yung kasama niya pinapangaralan. Pero ang gusto nila sila yung mangaral. Dahan-dahan ng umaatras. Dahan niya pinupull out yung ano. Dahan-dahan. Dahan niya pinupull out. Lain sige ning nga. Okay lang. Gisabot na mo ang imong Kani. isa. Kanang gisabot na mo ang imong side. Gisabot na mo ang imong side. Kay murag di man ta magkakuan. Lagi kanina lang unsay mong pasabot anang sacerdote kanang imong tinuod nga tudlo. Kay ang dire manggo. Ala boss, dayon mo boss. Istorya ta. Kay kanang Pastor kanila sir, pastor ka. Way pastor sa amo. Wala silang pastor. Ang sabi ng lalaki kasi, naunawaan ka naman namin. Tapos sabi naman ng CFD, ipaliwanag mo nga sa akin kung ano yung saserdote. Ayun na niya sumagot. Ay boy, pastor sa inyo. Dili mi magpatahod. So unsa may tao? May brother and sister lang. So wala lang way pastor sa saksi so ba? Wala mi Wala silang pastor, sa kanila lang meron ansyano. Pastor wala. Digyan, tuwagi pastor. Wala mi magpatahod. So wala gyud mo pastor. Ito, brother and sister. So sayop ang magpatawag og kaning pare or pastor. Naragya po na nimo kung imo aksi po na. Pero sayop pagtudlo, sayop na. Dili mo maingon na sayop. Basta kasama wala lang. So pero dili So nangyari dito, tinatanong sila ngayon, mali ba na tawaging pare yung pare? Sabi naman niya, nasa iyo na yan. Pero sa katuruan niyo, tama ba tawaging pare ang pare? Sabi naman niya, di naman masama. Pero sa amin talaga, wala kami tinatawag na pare. Yun. na sayop. Dili ko mo ingon. Pero ikaw leader ka sa inyong simbahan or isip mo ra kag pastor ana. Ako lay kanang nanguna sa grupo. So mahimo kag leader. Nanguna lang. So dili ka pastor. Dili. So dili mo patawag pastor. Dili. Kay ang Ginoong Hesus lang na namo gitumo. So wala may pastor. So wala may apila ng Episo 4:11 lugar kay na may pastor ng isgutan da. 4:11 wag di mo ito. Hindi niya alam ang Epeso 4:11. Sabi niya, so wala kayong pastor. So hindi sabihin, hindi kayo kasama doon sa Epeso 4:11. Kahit may pastor pa, hindi sila kasama doon kasi hindi naman pastor protestante yon. Luya na di. Dili kay dili man gud may magkuan. Dili kami magpaka-importante sa among kaugalingon. Lagi dili ba atong kaugalingon ang Biblia atong imong importante Episo. So kini murag dili man gud ta magkakuan aning kay kini din nilain man gud ang gipasabutin ni nagsabot man gud sa mga kauban ni Ginoong Hesus kini sa pinadayag
dili ta magka Gingharian sa O, lagi. gingharian. Pero ano sayo da ka sa pulong sa celebrity gikan na sa Spanish. Ilan sa dili ta magka Ako Ayan na, pinipigilan niya ang CFD na gusto siya na i-explain niya yung saserdote. Pinipigilan niya, ayaw niya na ano, mukhang ano ba, wala akong oras para i-explain kung ano yung saserdote. kay pasabot mudawat ka og sa dili nasayod ka ba nga ang sacerdote isa naka Spanish word nga ang English ana priest or ang Bisaya. O, pwede na to na aksip na. Pwede na. So ano wala man lang gimo dana kung Wala may kanang wala may magpatakot. nag-angkon mo nga kamo ang matuod nga simbahan. Wala may magkuan, wala may magkuan na. Wa may Di man nga dili tanan matud pa ni Kristo nga dili tanan nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pasudlo na sa langit. Dili tanan magtawag niya og Ginoo, di ba? Kamo isip nga magbabasa nakabasa naman na Mateo 7:21. Di ba so? dili gyud. Kung ang simbahan Manang daghan magikaroon ng nagkuan nang nagsanta. basta ang simbahan nga tinukod lang og tao, wala delikado gid na. So ang nangyari dito, sangayon yung saksi ni Jehovah na ang sacerdote sa English is priest. Sangayon na siya, pero wala siyang binanggit na sangayon siya na pare yun. Sangayon siya na sacerdote sa English ay priest. Pero hindi daw sila nagpapagalang. So wala daw silang sino man tawagin sa kanila na pastor. Kaya ngayon, ito na yung tanong ng CFD sa kanya na nakalimutan ko nila. Kaya naman na sa buhat 17:24 nga dili mo puyo ang Dios. Yun, 17:24 nang gawa na hindi maninirahan ng Diyos sa mga templo na gawa lang ng kamay ng tao. Simbahan nga tinukod lamang og tao. Una ang simbahan sa saksi ni Jehovah. Mudawat mo sa dili tinukod raman ng Charles sa Russell. Kay kung abi nimo kung pangutan unta sa ka di man gyud sa kakapakita sa Bible. Unsa man? Asa man makitang itugod ni Kristong Katoliko. Og makapakita ko. Ay, di sa Bible. Ang ginawa niya, binaliktad na niya ngayon. Sabi niya, Pinaliktad na. siguro kung ikaw tanungin ko ngayon, baka hindi ka rin makasagot. Saan mo mababasa na ang Katoliko ay tinatag ni Kristo? Ito, basahin ko. Sa Bible. Sabihin, nililimitahan niya. Ano kayo gagawin ng safety kaya dito? Lagi sa Biblia. Sige. Sa unsa nga Biblia? Di lang ipakita lang. Bisag unsa nga Biblia? O, sa Bible. Lagi bisag unsa nga Biblia. Sure ka? Pag mahatag nako mobalik kag Katoliko, sure ko gikan ka. Ito na. Sabi niya, papayag ka ba kahit na anong version ng Biblia? At pag nabasa ko, babalik ka sa Katoliko. Tingnan mo yung reaction niya. Babalik ka sa Katoliko. Yun yung reaction niya. Katoliko. Ay na, dili lang ta mag-ingon ana. Wala ganyan na. Nakaka-enjoy rin ito, no? Ano lang kay ginangutan naman ka na sige mo tubag kung wala tay kaning kuan kay niingon man kanako pag Kay kung sure ko dili mo gikakatubag. Moro maglain kay na nga kuan. Pero sige lang. Mga- Lang. Unsa man ang kuno na lang nimo nga sayop ka pag mabasa nako. Wala sad mi ana nga mga termino. Sabi niya, agrito na lang. Pag nabasa ko, aminin mo nagkamali ka. Sabi niya, walang ganyan. Wala kaming ganyan termino. Manang kung ingon ana nagud nga mga kahimtang, dili kay mi makigtubay. Ako na lang basa. Ayan o. Pag ganyan na, sabi niya, pag ganyan yung mga usap-usapan, di na kami nakikipagtagisan pa. Kaya di magkakamusugot. Nakay kuan. Nakay Google na eh. O wala man ay kuan. Wala kay Bal, Judet! Wala kuan. Judet! Sige lang. Paulmas ako sa imong cellphone. Nasasaan na. Bal, paulmas ako sa imong cellphone. Bal, kadut lang. Pasa kadut lang. Nakoy tanawon. Kuan ka na. Agpas. Litra por litra gid na akong basahon. Na mo di pamugos. Pero kaning Biblia Kay ang pagwali sa kuan dili man ipam. Wa man giingon. sa Mateo 16:18 ang gitukod ni Kristo ang Roman Catholic. Mudawat man mo dili. Wala man mo ingon sige na Hesus nga kuan kanang ipugos ninyo. Isulti lang. Da akong basahon na. O sige. Sa Mateo 16:18. Tinanong ko anong babasahin niya. Palit ko sa kuan. Esa go. Sige lang. Ikaw ang ipabasa ni. Pero okay lang kuan kay di man kita magkapareha gadol kuan gad. Ang imo lahipod. Dili kay ang dito Pero ka. ang ato lang din nga dili mawala unta atong panagdait.
Kay kung mauna malangganin na ang hinungdan nga makuan, Actually, yung aming nagkikipagkaibigan naman kami sa mga protestante. Yun talaga aming ano niya no, mga CFD no. Nagkikipagkaibigan kami kasi kapag nilayuan namin ng protestante, wala na kaming kalaro. Yun. Ang mga CFD, tinuturing na kalaro itong mga protestante na preacher. Kapag nilayuan namin sila, wala na kaming kalaro. At boring naman kung wala kaming kalaro. Yan ginagawa namin, kinakaibigan namin sila. Halimbawa, driver ng tricycle. Kami rin driver ng tricycle. Nakita ka namin na nabutasan yung gulong mo. So, titigil kami dyan para tulungan ka. Kaibigan tayo. Para meron kaming kalaro. Pag lumayo kami, ang aming pinapayuhan na lumayo, yung walang gaanong background. Wala ka gaanong background, hindi ka nag-aaral ng Biblia, hindi ka umaati ng mga Bible study. Kapag ganun ka, ikaw yung lumayo. Iwasan mo. Pero sa aming may mga background, hindi kami lumalayo. Kami nakikipaglaro. Ganun ang ginagawa namin. dili na mao ang gikuan ni Ginoong Hesus nga iyang mga pinungan. Kaya sumala pa na Ginoong Hesus mailan ako ang kumuntingon. Basa sa Confraternity Bible sa Mateo 16:18. Confraternity Bible ang ipapabasa. So ito yung ipapabasa niya sa sa Saksi ni Jehovah. At tingnan natin kung anong reaction niya dito. Ito yung ipapabasa niya Confraternity version. Ito, ayan. So pakita ko sa inyo ha kung ano ipapabasa niya. Ito yung ipapabasa niya sa Saksi ni Jehovah. Pakinggan lang natin kung ano ang reaction niya habang binabasa ito, no? Ito, And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic, Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it. Yan yung babasahin niya. So, ating panoorin kung paano yung babasahin ng Saksi ni Jehovah. Lakasan mo naman. Babasa para madunggan nila sad. Madunggan sad nila. Sir, minaw mo sir ha. Ningon si Kristo sa Mateo 16:18 sa Confraternity Bible, ningon siya. And I say to our Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church. I-clarify sir, i-clarify ba sir og nadiwa na tubag na ko yung pangutana. Unsa to? Confraternity Bible, Mateo 16:18. Natubag, basa ha. So ano, dito mo sa Saksi ni Jehovah nga tinawan sa Biblia nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church. Litra por litra. Imo po na. Dili, Biblia. So dito, mahaba-haba na rin yung ating pag-uusap ngayon. So ibig sabihin, at the end nito, iiwas na siya. Dahil ramdam niya na talagang nakumunoy siya sa hindi inaasahang pagkakataon na ang napasok nilang bahay, bahay pala ng CFD. Yung mga nanonood ngayon sa punto por punto, please, habang nanonood kayo, mag-take note kayo. Lalo na doctrinal, sagot ni Brother John Ray, i-take note nyo yan. Umaari, i-record nyo, i-review ninyo paano pinaliwanag ni John Ray, paano ipinaliwanag ni Brother Angel, paano pinaliwanag ni Brother Romer, ni Brother Wendell, ni Brother Tata, paano ipinaliwanag, dapat naka-take note kayo. Kay in case maka-encounter kayo ng mga ganitong klase ng mga ngaral, alam nyo na kung anong sasabihin nyo, alam nyo na kung ano ang gagawin nyo, at alam nyo na kung aling strategy ang gagamitin ninyo. May strategy yan eh. May strategy si John Ray na siya lang ang ganyang strategy pero sinishare naman niya sa inyo. Ako rin meron akong strategy rin na sinishare ko rin sa inyo. Si Brother Angel meron din sa kanya. So depende na sa inyo kung anong gagamitin ninyo. At tinitiyak ko, pag natuto na kayo, ipangaral nyo rin. Wag lang hanggang dyan lang sa inyo. Ipangaral nyo, may mga kaibigan ba kayo? Sa halip na magtsikahan kayo tungkol sa nangyari sa kapitbahay natin na nagkautang-utang na, yun ang talakayin ninyo. Yung narinig nyo rito, mag-uusap kayo, ganun. Take note ninyo. At magiging ganito. Dahil nagkamali siya ng pasok. Lalo sa ibang bansa, walang gaanong CFD sa ibang bansa, maliban doon sa Catholic Answers, lagi nasa program lang yun, hindi yun naglalakwat siya.
Ang naglalakwat siya, yung si ano, si God Logic, yung isa pang ano, mga ngaralang, sila yung lagi naglalakad-lakad ang nangaral, wala ko nakitang si FD na ganun eh. Si Sam Shamoun, nandun lang naman sa kanyang bahay. O doon sa radio station o ano, podcast station. Yung Catholic Answers sa podcast lang naman sila. Wala ko nakita naglalakad-lakad sa kalsada. Ang nasa kalsada, more on Protestant. Kaya kung sakali, taga-ibang bansa kayo, kung meron kayo kakilalang mga Pilipino dyan sa ibang bansa, Canada, Australia, Singapore, nasa ibang bansa kayo, mga OFW kakilala ninyo, i-share nyo rin ito. Para sakali, ay maka-encounter kayo, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Dati, ganyan din ako dati. Naisip ko lang sa sarili ko, what if mapunta ako sa isang lugar na walang Wendell Talibong, ano ang gagawin ko? Kasi dati, nakarelay lang ako kay Brother Wendell, nakarelay lang ako kay Brother Tata Rosal, at kay Brother Arnold Ramoso. Yun tatlong advisor namin sa sa FB Osamis eh. Si Brother Arnold Ramoso, Brother Wendell Talibong, at si Brother Tata Rosal. Pag may nakalaban ako na medyo mabigat-bigat, tinatawagan ko si Brother Tata, si Brother Wendell. Brother Wendell, ito yung kaharap ko ito, galing-galing talaga niya. Sabi ni Brother Wendell, papuntahin mo dito sa DXDD, paakyatin mo sa DXDD. Ayaw naman niya. Ang gusto niya, dito lang sa likod ng ICC. Ito lang tayo, mag-usap. Papuntahin mo, si Wendell Talibong. Ganun yung mga sigaw nila. Si Brother Tata, nilulugaran ni Brother Tata, pinupuntahan ni Brother Tata. Kaya yun, nabibilaukan. Naisip ko, what if dumating yung araw, mapunta ako sa isang lugar na walang Wendell Talibong, walang Tata Rosal, walang Arnold Ramoso. Ano ang gagawin ko? Yung ginawa ko, nag-aral ako, nagsaliksik ako, kaya hindi ko inaasahan mapunta ako rito. Ganyan. Kaya, kayo mga Katoliko, watch and learn. Okay, so atin nang ibigay ngayon sa ating mga kasamahan sa tanungan portion ulit. Ito tayo kay tanong dito kay galing kay Topher Darlin. Good evening po. Tanong ko nga po, ang sekta ba ni Apollo Kibuloy ay founded by Christ din? Sabi ng isang membro. Brother Junre, ang tatag ba daw ni Apollo Kibuloy, tatag ba daw ni Kristo? Apollo Kibuloy nga eh. No. Ang sekta ba ni Apollo Kibuloy ay founded by Christ din? Sabi ng isang membro. Brother Junre? Hello? Brother Junre? Hello, Wala maganda siya. din ako marinig. Okay, kaya naririnig ka na ngayon. Okay. Yes, well, hindi. No? Tandaan po natin, ang Iglesia po ni Cristo, hindi po yan nakarehistro sa Security Exchange Commission. Dahil wala pa patakaran ng gobyerno about pagparehistro ng mga iglesia, nakatatag na po ang Iglesia ni Cristo. Ngayon, kung titingnan natin sa Security Exchange Commission, lalabas po doon ang iglesia ni Kibuloy na nakarehistro. So ibig sabihin, kailan lang po 'yan? No, kailan lang po 'yan itinatag ni Kibuloy? Hindi po 'yan kay Panginoon Kristo dahil ang iglesia po ni Kristo, never po 'yan na-rehistro sa Security Exchange Commission. Kaya hindi po Kibuloy lang ang nag-claim na sila ang iglesia ni Kristo. Ang dami actually kung titingnan niyo po sa talaan ng gobyerno kung ilan na ang protestante nagparehistro ng kanilang iglesia tapos pinapangalan nila kay Panginoon Kristo, at least 50,000 sects na po, no? So, para makasiguro tayo na tunay na iglesia ni Kristo talaga, kinakailangan sa history binanggit kung sino yon, at kinakailangan kaharian ito ng mga kaparian. Dahil malinaw po sa Revelations 1:6 and Revelations 5:10, ang kaharian ng Diyos o ang iglesia ng Diyos ay kaharian ng mga pari. Basahin natin ba dyan 1:6 and 5:10 para makasiguro sila. Ano yun, Brother Junre? Revelation 1:6? Tsaka Revelations 5:10. Yung binasa kanina.
Okay, Revelation 1:6. Ito ang ating mababasa. Ating Tagalogin. Sige. Sabi ganito, Ginawa niya tayong isang kaharian ng mga pare upang maglingkod sa kanyang Diyos at Ama. Kay Kristo ang kalwalhati at kapangyarihan magpakailanman. Amen. Yung isa, 5:10. Ginawa mo silang isang lahing maharlika at mga pare na itinalaga upang maglingkod sa ating Diyos at sila maghahari sa lupa. Yan. Yan po ang tunay na harian o iglesia ng Diyos, mga kapatid, no? Pinamumuluan po ng mga harian. Ang iglesia ni Kibuloy, kahit siya nga hindi pare. No? Kaya, hindi po iglesia ni Kibuloy, ay iglesia ni Cristo po yun. Kung titingnan nga natin sa Security Exchange Commission, Kibuloy lang po ang nagtayo niyan. Dahil ang Security Exchange Commission hindi pumapayag na ang founder ng iglesia ay hindi pipirma. No, yan po ang patakaran sa Security Exchange Commission. So kung titingnan natin doon, sigurado po yan, si Kibuloy ang nakapirma sa founder, hindi si Cristo. Yun lang, Brother Jando. Okay, next tanong naman dito naman, ito ay galing kay ang kamatuuran ipahayag. Ang sabi niya, ang pari sa Katoliko walay katungod manudlo kay bula ang pari. Ang tanong, Brother John Ray, bula ang pari ba o bula ang pari ba ang mga Katoliko kaya wala silang karapatang magturo, Brother John Ray? Magaling si Brother Angel dyan, Brother Jando. Brother Angel, Okay, Brother Angel, ikaw na, sabi ko niya, Brother Angel. Ang sabi niya, ang kamaturan ni Pahayag, wala, ang paring Katoliko ay bula ang pari, kaya wala raw karapatan na magturo. Ano ang reaction mo doon, Brother Angel? No, ang tanong ko lang sa kanya, sino nagsabing sila'y bula ang pare? Sila rin. Hmm. Siya rin nagsabi na bulaan. Problema yan. Kailangan may patunay ka ayon sa Biblia. Saan mababasa? Ang mga Catholic priest ay false priests. Sige nga. So kung wala kang batayan sa sarili mo lang yan, walang saysay yan. Nonsense yan, brother. No, kasi mahirap pang mag-ano ka na sabihin mong mali, hindi mo alam yung tama. Kung sabihin mong bulaan ng propeta, sino yung hindi bulaang propeta? O kung sino yung hindi bulaang pare? So sabihin mo sa amin kung sinong hindi bulaang pare. Biblically, Malachias chapter 2:7, Haggai 2:11, as the priest, no? So malinaw lahat 'yon. Unang Pedro 2:9. basahin sa Biblia, Brother Angel, para makita niya, basahin sa Biblia. Napakaraming yan. Revelation 5:10, Pahayag 1:6, Revelation chapter 20 verse 6. Puro pari yan, bro. So ngayon, sige, sabihin natin baka hindi yan ang Catholic priest. So sino sa panahon ngayon ang totoong pari? Ang sabi niya, Brother Angel, Levites priest daw. Anong Levites? Basahin nga natin kung ano sinabi ng Panginoon tungkol sa Levites. Hebreo 7:11-12. Anong sabi dito, ha? Magbasa ka ng Biblia, bro. 7:11-12 para malaman mo yung totoo, hindi yung Levites. Anong Levites? Basahin natin ang sabi dito, ha? Alam natin na ang kautosang ibinigay ng Diyos sa mga Hudyo ay batay sa pagkapare na nanggagaling sa lahi ni Levi. Kung makakamtan sa pamamagitan ng mga ginagawa ng mga paring ito. Ano yung mga paring ito? Levites. Mga paring ito, ang pagiging matuwid, hindi na sana kakailanganin pa ang ibang pari na katulad ng pagkapari ni Aaron. At kung papalitan ng pagkapari, kailangan ding palitan ang kautusan. Tapos, napalitan na ba ang paring ito? Napalitan na ba ang mga Levita? 13. Ang ating Panginoong Hesus na siyang tinutukoy na ipinalit sa mga pari ay kabilang sa ibang lahi. Dahil malinaw na galing siya sa lahi ni Huda at hindi kay Levi. O tamo? Sino ngayon ang Sino ngayon ang mga
unang-una sa New Testament, itong mga apostol ba na hinirang ng ating Panginoon Kristo, pari ba? Roman 15:16 bro. Okay. Roman 15:16, kung mga pari ba itong ipinalit, ating basahin. Roma 15 at isimulan sa 14 para maliwanag. Sabi dito, mga kapatid, lubos akong naniniwalang kayo mismo ay puspos ng kabutihan at may sapat na kaalaman. Kaya't matuturuan na ninyo ang isa't isa. Sinong nagsasalita dito? Si Apostol Pablo. Siya ang nagsasalita dito ha. Ang sabi niya, kaya't matuturuan na ninyo ang isa't isa. Gayunman, sa sulat na ito'y naglakas loob akong paalalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin upang maglingkod ni Kristo Bilang? Jesus bilang pari sa mga hintil. Ano Okay. ngayon? Ang ano ngayon? Baka sabihin nila, oh, pari sa mga hintil. Hindi naman paring Katoliko yan. Ating silipin sa sa history, kung hindi ba paring Katoliko si Apostol Pablo. Basa, The World in the Making. Ito, The World in the Making. Anong sabi dito? Standard reference yan bro, no? Hindi yan comics ha. Hindi comics, hindi ito gawa ng pastor, hindi ito gawa ng pare. Ito ay standard reference. Anong sabi dito? Standard reference. The most remarkable and zealous propagator among the apostles, however, was Saul, later known as Saint Paul. Saint Paul was born of a Jewish parents but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of Oh, the Catholic Church. After his miraculous conversion on the road to Damascus. Sino ang nagsasalita sa Roma 15:16 na naglilingkod bilang pare sa mga hintil? Si Apostol Pablo. Saan siya nangangaral? Siya ay pare ng Iglesia Katolika. Kuha ninyo. at saka ibig sabihin pala niyan, bro Jando, no? So si Apostol Pablo, pare, of course, si Apostol Pedro, pare din. So naging obispo siya ng Roma, no? So ngayon, tingnan natin, sino ba yung mga kapalit? Siyempre, kailangan kapag ka namatay yung mga kagaya ni Judas namatay, pinalitan ni San Matias, di ba? So ngayon, siyempre papalitan ngayon yan. So ngayon, si Apostol Pedro, Apostol Pablo bilang pare, lalo na si Apostol Pedro, siya ngayon naging official ng na bali bishop ng Rome at naging unang Santo Papa. Sino nga yung kapalit niya? Yung sa church history, hindi comics ha. Tingnan mo nga list of pope bro. Sino yung successor? I-fast forward mo hanggang ngayong panahon na to. List of popes from Saint Peter to hanggang nakalagay actually nakalagay yung na ata sa history si yung Pope Leo XIV. yung List list of popes. Sige, ating tingnan natin ngayon sino ba yung kadugtong ngayon kung talagang kung false prophet yan, wala silang connection sa Apostol Pedro, pero kung may connection kay Apostol Pedro yung mga kaparian ngayon, yung mga leader namin, hindi sila false prophet kasi successor sila eh. So tingnan nga natin sino ba ang pinakahuling successor ni Apostol Pedro po. Ayon sa sa church history yun, bro. Ito. Ang sabi dito ganito, ayan Sa list of popes, Saint Peter, Saint Linus, Saint Anacletus, Fast forward, Cletus. bro. Hanggang Fast 266-67. Forward to the latest. Ayan, Pope Leo XIV. Connected siya. Ika-267. 267 Pope na yan. So connected siya kay Apostol Pedro. Ngayon, brother, kung nakikinig ka ngayon, kung ang mga kaparian namin, ang leader namin, mga bulaan, sino yung tama? Dapat may alam ka kasi pag may bulaan, may totoo. So sino totoo? Kasi connected kami talaga kahit saan mo tingnan eh.
Siguro naman yung leader mo walang connection sa kay Apostol Pedro o kahit kaninong apostol. So delikado ka. Kumbaga sabi nga sa ano natin kumbaga singaw, sulpot. So kumbaga sumingaw lang yung leader mo. So delikado 'yon. So kung kami may apostolic succession, bro, hindi kami bulahan, totoo. May succession nga yun sa history. Ngayon kung kontrahin mo 'yan. Sino ang kapalit ni Apostol Pedro kundi si Pope Leo XIV po. Yun po, no, kapatid, kailangan kung sinasabi mong bulaan, magpakita ka ng yung totoo na hindi bulaan ng pari. Yan. Kung wala kang maipapakita, puro kwento po yun. Guni-guni mo lang yun. So, wala. Guni-guni, hindi katanggap-tanggap. Guni-guni nga lang eh. Yan, bro, Jando. Ayan. So may mga chat dito sa ito galing kay Milagros Barredo Magno watching from Toronto, Canada. Yan, Toronto, Canada. Sa mga nandyan, paki-share po yung ating video, yung ating live para mga Pilipino na nasa Canada makapanood din, no? Yung mga Pilipino dyan, hindi talaga yan, born English speaker eh. Mga may Tagalog, may Bisaya, nakakaintindi po yan ng Tagalog. Paki-share po ito sa mga kaibigan mo ninyo na mga nasa Canada na mga Pilipino para makapanood sila na meron tayong programa dito, isang Catholic religious program na handang sumagot sa tanong na hindi namin alam na inyong itatanong. Kasi dating daan kasi, ito po si Agent 1, ito po yung ang dating daan call hotline. Ano po ang gusto nyo itanong? Hindi ba pwede na yung tanong ko impronto? Kasi, yun ang meron silang ganyan pala, scripted. Scripted yung kanila. Ate pakita ha, scripted sa kanila ha. O sa ang dating daan na scripted yung kanila, hindi gaya sa sa Katoliko na focus talaga ito sa kanila scripted eh. Saan ko ba nalagay yung scripted? Saan ko ba naligpit yung scripted? Ang dating daan ko ba na ano yun? Ang dating daan, ito scripted. Ayan o, ito, panoorin ninyo to ha. Ayan. Ayan yun. ADD o, tingtawagan ng ADD o. ADD o. Tawagan sila. Ganyan nyo ha? Apo. Ako po yung kausap ninyo sa text. Kasi po ay nakausap ako noong nakaraang Sabado. Pwede raw po akong makapagtanong kay Brother Eli. Opo. Makapapasok po ba ako ngayon? Kuhanan ko po muna kayo ng info. Na-i-text ko na po. Na-i-text mo na po ba? Ito po na-send ko na po kanina po eh. Pero kung na-i-text nyo naman na po, okay na po siguro. Wait nyo na lang po yung response. Naibigay ko na po yung pangalan ko po. Pangalan ko po, Alan Valenzuela. Tinatanong po kasi kung ano pangalan ng religion ko. Ayoko naman pong gamitin yung pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ang totoo po, ako ay natiwalag sa loob ng Iglesia ni Cristo. At ang location ko po, Tondo, Manila. Kuhanan ko na lang po muna kayo ng info. Ano pong name po nila ulit? Ulitin ko po. Alan Valenzuela po pangalan ko po. Okay? Valenzuela? Yes po. Ganyan ha? Ano po apelido? Alan Valenzuela po. First name is Alan, then my last name is Valenzuela. Opo, ilan taon na po? 39 po. 39. Ano pong cellphone number po nila? 09? 0927-339-2629. Ang tanong niyo po ay? Ano po? Ay, sasabihin ko na po ba yung tanong ko po? Ayan o. Sinisingil siya kung ano yung tatanong niya. Opo, pag-forward ko po ulit sa kanila para po update po sila. Hindi po kaya parang magiging scripted yan kasi ang paraan ng pagsagot ni Brother Eli, hindi po ba impromptu?
Opo. Ganito na lang po. Sige po, papatawagan na lang. Kasi dito magiging scripted po. Sige po, sasabihin ko na po yung tanong ko. Okay po, ililista nyo po. Okay. Pupawag lang po namin dito para po, pag tinawagan kayo, alam din po nila yung Sige po, hintayin ko po yung tawag po sa akin. You know? So, sinisingil yung kanilang tanong. Tsaka, nabisto yung kanilang yung kanilang scripted. Ito, pinag-aralan muna bago sagutin. Ayan o. First come, first serve. Ito, kaya kita inuna ngayon. Number 1 ka rito, nakalagay dito sa tanong. Ano mo nga, i-close up mo nga ito. Number 1 ka eh. Pero meron ditong tanong, hindi urgent. Hindi urgent. Oh, tinan nyo ha. May mga tanong na ibinigay na. Sa madaling salita, nakalista na yan. Alam na anong talata gagamitin, so talagang hindi siya impronto. Samantalang sa punto por punto, impronto ang inyong mga tanong. Hindi namin alam kung ano ang itatanong ninyo. Wala kaming idea doon. Babasa lang ako ng tanong, sasagutin nila. At walang ni isa man ito nakapaghanda. Hindi kaya ito, yung mga tanong nakalista sa papel, oh. May tanong dito, hindi urgent. Oh. Pero nung isa pang linggo, nakita ko na itong tanong na to eh. Oh, isang linggo pa lang, nakita na niya yung tanong. Di na paghandaan na. Hindi ganyan sa punto por punto. Sa punto por punto, impronto ang pagsagot sa mga tanong. Hindi scripted. Yan ang pinagkaiba ng punto por punto sa ibang religious program. Kaya sa mga nandyan sa Canada, paki-share po sa mga kaibigan po ninyo, si Linda Charowen. Good evening, Bro Jando from Bangkok. Oh, Bangkok. So, paki-share sa yung mga kaibigan niya sa Bangkok. Sabi naman ni Rod Solar Idoria, Bro John Ray, i-booking mo ang pamumutol ng mga ministro. Wills Dix, ang Bible ng Saksi ni Jehovah, walang cross, instead stake. Renante Tomnob Kapeding, tama bro, dati wala talaga ako alam. Pero sa kakapanood ko sa PPP, nakikipagtalakayan na ako. Lahat ng makita ko mga born again, iniwasan ako. Saksi, lumalayo na sa akin. O, tamo, di maganda talaga na natututo tayo. O, next tanong naman dito, ito ay galing naman kay Rudy Servas. Good evening mga CFD, tanong ko lang. Bakit di sinasabi ng mga pare na bawal tumanggap ng Holy Eucharist pag di nag-confess, lalo na matagal di nagsimba tapos magkomunyon? Actually, tinanong ko na yan kay Father Darwin kasi iyan yung tanong na nagpahirap kay Father Darwin. Tanong ni Father Angel to eh. Father Angel, yung tanong mo, di ba? Okay, Father Darwin na. Yan yung tanong niya kay Father Darwin na si Father Darwin nahihirapang sumagot. Ang sabi ni Father Darwin, ang alangan ng magtanggihan niya na pero mas maganda talaga na ipangaral muna na bago tumanggap ng komunyon is ipaalam ba na huwag tumanggap ng komunyon yung walang kumpisal. Sa totoo lang, marami ang nakalinya sa tanggap ng komunyon, pero nabibilang lang yung lumilinya sa sa kumpisalan. Oh. Isa yun sa tanong ni Brother Angel kay Brother Darwin na Actually, Brother Jando. Ikaw sagot. Actually, depende sa pare kasi dito sa amin, yung pare namin dito, palagi palagi siya nagpapa-remind sa mga tao dito na much better talaga bago hindi niya, ang kaibahan lang kasi pag pare kasi, sila pastoral tayo kasi mga defensor, gusto tayo pag sumagot, talagang hindi pwede, ganun talaga tayo. Pag ang pare kasi pastoral sila, ayaw nilang maka-offend. Ang napansin ko, pag nagsalita ang pare, ganito sila magsalita. Mas mabuti talaga na bago kayo mag-receive, mangumpisal muna kayo. Ganun sila magsalita. Walang negative ba na hindi talaga pwede. Walang ganun. No, kasi nga, iniiwasan nila yung skandal. Kasi even sa teaching ng simbahan, hindi pwede na mag-cause tayo ng skandal. Lalong-lalo na sa misa.
So para maiwasan yung skandal, by magsalita mga pari, by pastoral na mas mabuti na bago tayo mag-receive, kinakailangan mangumpisal muna tayo. Ganun. Tapos halimbawa, karamihan sa atin dito, sabi na pari namin, yung nakaraang linggo lang, karamihan sa atin dito, isang beses lang mangumpisal. Ganun. No? Pero mas mabuti talaga na pag nagkasala tayo mangumpisal agad, ganun magsalita mo pare, ganun. Ayaw niyang makasakit ng tao kasi eh. Iba kasi tayo mga kasi, mga laiko, medyo brusko tayo pag, ay hindi talaga pwede yan. Ganun tayo. Kaya napansin ko, depende rin sa pare, may mga pare na walang pakialam, pero yung pare, tulad ni Father Darwin, yung pare namin dito mahilig sa katikisim eh. Kaya talagang kinakatikise niya kami, kinakatikise niya yung mga palagi niya sinasabi, if you're not on the state of grace, come to the sacrament of confession. Ganun siya magsalita. Hindi siya nagsasalita ng negative na possible makapasakit sa mga parishioners. Kasi ang iniiwasan diyan, ma-offend, ayaw na magsimba. Ganun kasi ang iniiwasan yan. Kaya hindi niya talaga yan hindi niya yan maririnig kadalasan sa misa. Dahil iniiwasan nga ng pare yung ma-offend yung mga tapos ayaw na magsimba dahil nasaktan sila sa sinabi ng pare. Iniiwasan din yan eh. No? So, pero depende sa pare na nagsasabi talaga, mayroon namang wala talagang pakialam. Hindi naman lahat ng pare na hindi nagsasabi. Fernando. Bro, ang ganito na-research ko na yan eh. Sabi ko sa mga canon lawyers website, sa Catholic Answers, sa lahat ng research ko yan eh. Nagkakasala ba yung mga obispo kahit Santo Papa, di ba? Hindi naman niya sinasabi, di ba? Nagpapasubo sila, mga kardinal, pare, na nakapila. Pero hindi sinasabi sa misa, mapapansin nyo, no? So iniisip ko, hindi pa sila nagkakasala na sinopamisyon. Pinag-aaralan ko mabuti dahil tinuturo natin yan. Tayo, sabi nga, tayo lang nag-iisa rito sa buong Pilipinas so far, no? Halos sa buong mundo, maliban sa Catholic Answers na talagang kailangan, talagang documented lahat ang turo natin. At the same time, ayon talaga sa turo ng official teachings of the church. So inano ko yun eh. Sabi ko, hindi ba nagkakasala na sin of omission? Katulad ko, ginawa na ako ng salamat sa Diyos. Ayoko nga sana ginawa na rin ako ng Eucharistic minister, lay minister dito, nag-iisa. Kasalukuyan dito sa Okinawa. Kasi wala talagang mga matatanda kasi mga Katoliko rito. So ako nagsakristan na rin, tapos ginawa na rin akong lay minister dahil wala na yung madre na tumutulong. So ngayon, napilitan silang ako. So inisip ko yun eh, dahil alam ko yung batas, konting batas sa ganyan. Inano ko na yan eh, ni-research ko na, nagkakasala ba ng sin of omission? Alam mo sa turo ng simbahan dyan, hindi naman. Bakit hindi nagkakasala? Kasi unang-una, ang simbahan, ang pagdating daw sa misa, sa lahat na nakikinig ngayon, hindi pala kasalanan ng pari yan, bakit hindi kailangan i-announce? Bakit? Kasi walang norm sa general structures of the Roman missals, walang turo ang simbahan, even the liturgical norms, yung liturgical natin, proseso ng sa atin sa liturgy ng mass, wala nakalagay na kailangan na strictly implementing na dapat the priest should announce dun sa mga hoy, dapat nasa state of grace kayo before you receive communion. Walang ganon. So kaya pala hindi nila ina-announce yun. Kaya hindi sila nakakasala ng ganon. Mayroon bishop daw sabi ni Bro Wendell, so bihira, nagre-remind. O yung pong walang confession wag Ngayon ang tanong, bakit kaya hindi sinasabi? Kasi po hindi siya batas. Okay? Para sa lahat pinag-aralan ko mabuti yan eh. Hindi siya batas ng simbahan, especially sa mass liturgy natin, sa misa, sa buong kamisahan, na dapat, it's a law na strictly should be implemented, na they should announce
Walang ganun na batas para sa kaalaman ng So hindi sila nagkakasala ng ganun. Ngayon, tayo may obligasyon nun pala. So ibig sabihin, ang may kasalanan nun yung tinatawag nilang communicant, yung nagsisimba. Hindi lay minister, hindi Santo Papa, Cardinal o Bishop o pari na nagbibigay or lay minister. Hindi. Bakit? CCC natin bro, 1285 bro Jando, para may official teachings tayo. Kasi hindi pwedeng iatang natin sa mga sinopomission may pagkukulang ang bishop, pare, bakit di ina-announce? Dapat i-announce. Hindi kasama sa liturgy kasi yon. So bro Jando, pakibigay nga yung 1285 natin. Okay, CCC 1245 ang sabi 1285 dito. bro, Ha? 885. 85 pala, 85. Okay, ang sabi dito, baptism, the Eucharist, and the sacrament of confirmation together constitute the sacraments of Christian initiation, whose unity must be safeguarded. It must be explained to the faithful that the reception of the sacrament of confirmation is necessary for the completion of baptismal grace. For by the sacrament of confirmation, the baptized are more perfectly bound to the church and are enriched with the special strength of the Holy Spirit. Hence, they are as true witnesses of Christ, more strictly obliged to spread and defend the faith by word and deed. Ano sabi diyan? Kapag nakumpilan ka na kapatid, no? Sinasabing more strictly obliged. So, obligado daw tayo na pag-aralan, ipalaganap, obligasyon na mag-aral, ipalaganap, ay ipagtanggol ang pananampalataya sa pamamagitan ng salita at gawa. In other words, nasa parishioners, nasa tao ang burden, wala sa pare. Code of Canon Law 916 nga bro. Ito official teachings So, iniisip ko yun, kasalanan ko bali, minister ako ngayon. Tapos kasalanan. Kasi minsan, alam natin kasi, so sabi ng simbahan niya, hindi natin pwedeng sabihan sila na, oy, huwag kang mag-communion kasi ganito ka. Kasi sabi nga ng simbahan, ang ganda ng paliwanag dun sa Catholic Answers o sa Canon Lawyers Answers kung nakuha. Sabi niya, hindi mo alam kung ano yung buhay ng tao. So wag tayo magsabi, sabi niya, tama naman, wag tayo magsabing, oy, ito, makasalanan to, hindi siya pwede. So sabi doon, if you are a Eucharistic minister, you don't have the right to judge. Tama. Now, bigyan mo siya o hindi. Basta obligasyon mo, sabi doon sa sa website, ng Catholic website, your obligation is to give Holy Eucharist. So yung pag-judge kung sino yung dapat, wala daw sa atin doon. Even mga bishop pare. Kasi tayo pala ang may obligasyon. 916 Code of Canon Law. Basahin natin bro. Ang sabi dito, a person who is conscious of grave sin is not to celebrate Mass or receive the body of the Lord without previous sacramental confession, unless there is a grave reason and there is no opportunity to confess. In this case, the person is to remember the obligation to make an act of person contrition, which includes the resolution of confessing as soon as possible. Obligasyon na naman pala natin yun. No, a person is obliged. Obligasyon natin na kapag tayo daw ay nasa state of mortal sin, huwag tayong sumubo ng hostya. In other words, any individual, lahat. No, so hindi pwedeng magsain kasi kumbaga tayo talaga mag-aral. Buti nga, alam niyo, napakapalad natin dahil kundi dahil sa punto porpo, kaya sabi ko, napakaraming nawawala sa tao kapag hindi sila nakikinig, nanonood dito. Napakarami nila ng kumbaga kawalan. Bakit ang daming kawalan? Hindi nila alam yung batas eh. Hanggang ngayon, tingnan mo, milyon-milyon na siguro yung nakinig sa atin. Nasa na sila? Hindi sila interesado. So hindi nila nalalaman yung mga ganyan turo na bawal pala silang magsubo ng hostya. So sigurado tayo rito sa dami na nakinig dito, ipa-isa-isa, padala-dalawang beses. Hindi nila nalaman ang mga turong ganito. So sa lahat na makikinig pa no, sa channel natin, FB, sa lahat, pati lalo kay Bro Wendell, pag maganda topic niya, ang daming nanonood doon.
siguro 20,000, 30,000. Kasama pa yung siyempre, di naman sila mag-isa sa cellphone minsan. Minsan, nakaano pa sa screen yan, sa TV. Ang dami nanonood, nakikinig. Sa lahat na nakikinig, napakapalad po natin. Bakit? Nalaman natin, kasama na kami rito. Kung di nga ako napunta rito, hindi ko pag-aaralan yan. Hilig ko talaga mag-research. Hilig ko magturo kasi talagang teacher talaga ako, dance teacher talaga ako. Hilig ko magturo. So ngayon, siyempre kailangan mo pag nagtuturo ka, ako kasi pagka may binigay sa akin atang kahit ang kumpanya man o lalo na si Lord, make sure I will give my best as long as I can. So dahil sa mga ganyan, nalalaman natin, which is tayo pala ang may obligasyon. Hindi si Father na obligasyon mo, ituro mo sa amin. Sana dapat sinabi mo sa amin, Father, sa misa na hindi pala kami pwede. Hindi. Sabi nung simbahan, ang Code of Canon Law 916, we are obliged, no? Obligasyon natin yan to learn, no? Kung ano ba dapat ang gawin natin pagdating sa pag-receive ng communion. So, base dun sa tanong niya, malinaw po yun, no? Bakit hindi tinuturo? The answer is very clear. Hindi kasama sa liturgy yun, no? Sa liturgy norms ng simbahan. Hindi sa kasama na all must announce about this, about confession before receiving communion. Yun po yung direct answer doon. Hindi nila obligasyon yun, kundi ayon sa CCC 1285 and Code of Canon Law 916, tayo may obligasyon mag-aral, pag-aralan mo, at kapag napag-aralan mo yan, malalaman mo, kagaya ng punto por punto, malalaman pala natin na kung tayo'y dapat o hindi, kumbaga, nasa atin ang burden. Wala sa mga bishop, pare, ang burden nun. Tayo pala daw ang dapat mag-aral. Hindi obligasyon dahil hindi kasama sa liturgy yung pag-announce na dapat wala ka sa mortal sin, wala ka sa ano, no. Ang burden pala nasa atin na komunikant, yung nagsusubo, parishioner. Wala sa ano, kung gusto nyo daw mag-aral dapat talaga. Kaya ganun kahalaga ang pag-aaral sa aral at turo ng simbahan, especially sa punto por punto. Bro Jando. Brother Angel, 9:30 p.m. na, so gospel reflection na. Sabihin mo, last Brother Darwin. Sige bro, para ano na tong gospel reflection natin bro. Si Brother Junila palabas ng talata. Wala siya, ano siya bro? Oo, ano pala, natrabaho pala si Brother Junila. Sige, go ahead. Sige, ano lang naman siya, mabilis. So, mga kapatid, dumako na po tayo agad-agad sa ating ebanghelyo ngayong araw na Huwebes. Ito po yan kay Mateo chapter 17 verse 1 to 9, bro. 17? 1 to 9. Okay. Okay, so sa mga nakikinig po ngayon, no, sa mga hindi nakapagsimba kanina, ito pong ebanghelyo ngayon sa araw ng Huwebes. Panilayan po natin makinig ang may pandinig. Nang araw na yon, pagkaraan ng 6 na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nila nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ang kanyang damit. At nakita ng 3 alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabutit naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng 3 tolda, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak, na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Nang marinig ng mga alagad ang tinig, labis silang natakot at nagpatira pa. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinawakan. Tumayo kayo, huwag kayong matakot, sabi niya. Nang tumingin sila, si Jesus na lamang ang kanilang nakita.
Habang sila'y bumababa sa bundok, iniutos sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyo sasabihin kanino man ang tungkol sa pangitain, hangga't hindi muling nabubuhay ang anak ng tao." Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. So, konti pagninilay lamang po ng ating ebanghelyo yung araw ng Huwebes, no? Ayun po ay kapistahan, no, ng pagbabagong anyo or transfigurations of Jesus, no? Ayun po 'yon. So, tingnan natin paano ba may ano to, may tulad, may hahantulad, no? Alam niyo po, may kasabihan tayo na the only permanent in this world is ano 'yon? Is changes, ano? Is change. So kumbaga walang permanente talaga, no? Talagang may change, eh, 'di ba? So kumbaga pupunta tayo lagi sa tinatawag na turning point. So, naalala niyo ba nung tayo high school, no? Kami kasi dito sa dati po, no, sa probinsya, sa Magalang, no, kaming magkaklase from first grade, no, noon first grade pa, 7 years old ka, first grade, hanggang 6th grade, hanggang nag-high school kami ho, magkakasama kami yan hanggang high school kasi isa lang yung ano, may sa elementary school hanggang high school. Ang haba ng pagsasama noon ng mga barkada ba, high school life ba, 'di ba, sarap. But later on, darating ang araw talaga, no, talagang tinatawag na turning point. Yung bang may umpisa tas may katapusan, at yung katapusan mong yun, talagang yung katapusan na yun, mag-uumpisa na naman para sa katapusan naman, simula na naman. Ano ba ibig sabihin doon? So darating ang araw talaga, maghiwa-hiwalay kayo. Amen? Di ba gano'n? High school, di ba? So napakaganda ng ano mo, di ba? Ilang years yun, almost 8 years. Kayo magkakasama, magkakabarkada, classmate. Hindi pa naman kami nag-aano noon. Kami-kami lang din lahat, magkaklase. Yung section namin noon, nasa section A kami noon, talagang kami-kami lagi hanggang sa mag-high school. So ganun ka-close ang ano namin. Pero darating araw talaga maghihiwalay kayo, no? Darating araw magka-college kayo, kung saan-saan na kayo mapupunta. And that's another turning point. And another thing is pagkatapos nun, ano na mangyayari no? Pagka-graduate, kung saan-saan ka na kayo mapupunta, isang turning point mo is mag-aasawa ka na. Amen? So, yun ang di mo maiwasan, yung changes ba? Darating at darating ang araw na yun. At ang pinaka-ano rito, yung gaano ka man ka-successful, amen? Gaano ka man kasikat, gaano ka makagaling, at the end, darating din yung panahon, yung kawakasan ng buhay mo, di ba? Magiging alabok pa rin tayo. Tama, no? So kahit gaano ka kaganda, kagwapo, at the end, no? Totoo. Darating yung turning point talaga na ito na. At haharap ka sa Diyos. That's the reality. Talagang darating ang panahon na magkakagano ng buhay natin. Magre-reveal, kumbaga, kung ano yung tunay ka. Di ba? So, sa panahon ngayon, nung pagbabagong ayon ni Jesus, no, sinasabihan tayo talagang na-reveal ang tunay na pagkatao ni Jesus, tunay na anyo niya. No, hindi lang siya yung ordinaryong tao na nakakasalamuha, gumagawa ng himala, no? Just an ordinary person na may kapangyarihan lamang. But because of this, makita mo, na-reveal kung sino talaga siya. Di ba? Gayun din tayo, darating ang araw talaga, darating, marireveal tayo na tayo naging alabok. And, i-contextualize natin, tingnan mo yung nangyari, no? Yung mystery ba? Bakit si Moises at Elijah, no? Kasi iniisip natin, bakit hindi si Abraham? Bakit hindi si David? Pwede rin si John the Baptist, di po ba? Pwede naman. Bakit napakaraming mga kilalang mga personality dun sa Old Testament? No, so alam natin ang simbahan magpapaliwanag diyan. Siyempre, yung si Moises, ano ba 'yon? Diba? Kumbaga, pwede naman si Abraham, di ba? Pwede naman si Isaac, during that time, makilala nun. But bakit si Moises? Kasi siya yung tinatawag na great lawgiver of Israel.
Kung maalala nyo, sa pamamagitan niya, binigay yung 10 Commandments. And yung batas sa mga piniling bayan ng Diyos. Yun pala. So, ibig sabihin, kaya pala si Moises, no, sumisimbolo siya sa batas. No, so, kumbaga, ang presence ni Moises, yung transfiguration ni Jesus dito, kumbaga pumunta si Jesus, hindi niya i-abolish yung law. No, hindi niya kontra ng batas, kundi i-fulfill niya yun. Tuparin niya ang batas perfectly. So, yung mga batas na yun na sinasambit pala ni Moises during that time, nakapointed pala yun patungo kay Jesus. Yung pala yung mga batas na yun, darating ang araw, ito na, kung mga may Old Covenant, may magkakaroon ng bagong tipan. New Covenant, ito na yung mga batas, ito na yung tinutukoy. Amen, yun pala yun. So, kumbaga si Jesus is the law. Kaya nga sabi kay Mama Mary, no, siya yung Ark of the Covenant. Bakit? Kasi yung mismong anak niya, yun na yung magiging bagong tipan. Mga bagong utos. So connected siya, no? Kasi yun nga, ang sabi ni Jesus 12:48 ng 1, ang salita kong hahatol sa inyo. Hindi ni salita na ni Moises na, no? Hindi na yung mga Old Testament, mga figures na, hindi na sila. Salita na ni Jesus. So connected pala kaya si Moises. So ngayon, tingnan natin, no? Bakit naman bakit si Elijah naman? Bakit si Elias? Kasi isa siya sa mga greatest prophets. At talagang matapang siya pagdating sa pag-evangelize. Maraming mga tao na nagbalik loob dahil sa pangangaral niya. At yung mismong pagtatayo niya sa tabi ni Jesus, sumisimbolo siya sa pagiging propeta. Kasi lahat ng mga propeta noon, lahat ng batasan, mga propeta noon na sinasabi nila may darating, natetestified yun na mismo, ito yun, si Jesus na, yung tinatawag ng matagal nilang hinihintay na tagapagligtas. Amen? So yun po yun. So isummarize mo yun, it's all about Moises, it's all about batas. Si Elijah is all about the prophets, which is, eto na yung huling propeta. Ha? So kapag may magsasabing, propeta ako, dumating siya. Diba may mga ganun ngayon? Prophet, ano daw sila? Bulaan na yun. Ha? Ang the last prophet is si Jesus Christ. Tandaan natin yan, no? So hindi siya no? Hindi siya hindi siya ng ibang propeta pa, magsusugo ng ibang propeta, kundi siya mismo at mga apostoles at mga kaparian na niya. Yung mga sinabi niya nandun na sa simbahan. Pag may biglang sumulpot diyan at biglang sumingaw na ito ako'y propeta na, bulaan na po 'yun. Okay, so another thing po, ano pa ibig sabihin 'yon, no? Ang isa sa mga dahilan din pala, kaya pala na the transfigurations nagpapaalala na it's all about also the passion, death, and resurrection ni Lord. At yung kakaligtasan sa sanlibutan, siya na, nagpapahiwatig yun. Kaya nga after nun, doon na siya. Di ba? Pagkatapos nun, doon na siya dinakip, pinarusahan, at yun nga, namatay. Pero, muling nabuhay. At panghuli, hindi sinasabi po na, okay, bakit sila nandun? Hindi sinasabi na, kasi sila'y pareho lang. Kaya kami nandito, pareho kami ni Jesus. No. No, hindi sinasabi yun. So, hindi sila kapareho ni Jesus, but sila lang ay naging witness. Kumbaga sinasabi, ito na to. No? Kaya biglang may nagsabi sa taas, ang ama, ano sabi? Ito ang aking minamahal na anak, pakinggan niyo siya. Listen to him. So in that moment, naintindihan ng mga disipulo niya, mga apostoles niya, siya na pala. Siya na yung pinakabatas, siya na yung the greatest prophets, and at the same time, the very son
of God. So hindi yung lumapit silang dalawa para magsabing, uy, kapareho kami nito ni Jesus. No. Pinakilala siya. At nung makita nila yung dalawa, bilang tanda ng batas at na propeta, may nagsalita sa taas, so that fulfills everything. Na siya rin, hindi lang siya yung magiging bagong batas, magiging huling propeta, magpapaliwanag, siya yung anak ng Diyos na bababa dito sa lupa para tayo iligtas. Amen. Transfiguration, pagbabagong anyo. So ganun din po, no? Ano sinasabi sa atin ngayon? Ganun din po tayo, darating at darating ang araw, marireveal kung sino ka. No? Kaya nga, ang talagang ano natin, yung, alam nyo, yung pag ano mo dito sa mundong ibabaw, no? Ang katotohanan yan, Efeso 1:4, nilalang tayo talagang, kaya nga, nakapakinig ka sa punto por punto kasi that's your, kumbaga, yun ang destination mo talaga. Yun ang plano ng Diyos sa'yo. Maligtas ka niya. Amen? So, nire-reveal niya ngayon sa atin yung transfiguration na tayo ganun din. Magbabago ang new tayo dahil yun talaga ang gusto ng Diyos sa Efeso 1:4, Revelation, dun pa lang sa Leviticus 19:2, sabihin mo sa kanila, magpakabanal. No, Efeso 1:4, sinabi nun, una pa lang nilalang tayo upang maging banal. That's exactly yung message sa atin dito. Siya ay tunay na Diyos at tunay na banal. Ni-reveal talagang ito na, siya na. So, kayo rin. Ang ibig sabihin, pumunta na tayo sa turning point na nakapakinig ka, nakagbago ka, nakapagkumpisal ka na kapatid. Huwag mo nang balikan yun. Amen? Kasi nagbago kang new ka na rin. Spiritually. Especially physically later. Tatanda ka. Tatanda tayo, mabubulok yan, mamamatay. And that's the reality. Kung baga si Jesus, the reality is He's being God, as human and being God talaga, tayo rin, talagang galing tayo sa alabok, pabalik ka sa alabok pa rin. That's the reality. And kapag binigyan ka na ng chance ni Lord na mag-transfigure na rin, magbagong anyo na rin, o magbagong buhay na rin, huwag ka nang babalik. Amen sa mga nakikinig ngayon. Alam nyo, sabi ko nga, malaking karangalan ng piliin kang makapakinig ng punto por punto. Kung pinag-uusapang kaligtasan, nandito po lahat, napansin nyo, napakarami nating natutunan na dati pala namumuhay tayo sa ganitong kasalanan, hindi natin alam. Amen? And that's exactly yung pinaka-message dito. Ang punto por punto, it's a gift from God. Punto por punto is a gift from God. Hindi siya basta-basta. Napakalaking karangalan na mapunta tayo dito dahil nalaman natin yung mga totoong lihim na panukala ng Diyos na nasa simbahan lamang. Hindi alam ng mga protestante yan. Hindi nila alam yan, yung mga turo ng simbahan para totoo sa tunay na kaligtasan. So pagpapaalala sa atin sa transfigurations of Jesus, ni-reveal talagang totoo siya ay Diyos. Siya ang tunay na tagapagligtas at siya ang huling prophet. Sinasabihan niya tayo ngayon, hanggang ngayon, it remains what God reveals to us or to the apostles during that time. Ano sinabi niya? Ito ang aking minamahal na anak. Pakinggan niyo siya. Ganun din po ngayon, hanggang ngayon. Siya pa rin ang minamahal niyang anak, pakinggan pa rin natin siya. Hanggang ngayon, kung gusto mo maligtas, doon ka lang sa pagsunod sa sinasabi ng bugtong anak ng Diyos na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Amen. Yun lang po, no? So sana may natutunan tayo ngayong gabi ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando. Back to question and answer ulit po tayo. Bro Jando. Okay, so dito naman tayo ngayon. Wait lang, yan.
Okay, ito tayo ngayon. May ano dito, sabi dito ni Joseph Balitok, kaya nga bro, wala na pumupunta dito sa bahay na saksi. Kas dahil sa inyo, natuto na ako. Maraming salamat po. Mama Ningning, so true bro JD, pero salamat ba, gamit ko rin ang turo ninyo. Okay, someone from John. Sabi ni John, good evening bro. Hingi po sana ako ng tulong. Kung yung kapatid ko nagpapabili ng Buddha na rebulto, paano ko siya kukumbinsihin na bawal at kasalanan ito? Salamat po. Brother Angel. Hindi siya ganun kadali, no? Kasi lalo na sa mga talagang fanatic na sa Buddha o kung ano man yan, no? Pampaswerte, hindi siya ganun kadali. But you always try, no? I-try mo siya, no? Na sabihin mo, yan ay hindi totoong Diyos at ibang relihiyon yan, magkakasala ka dyan. Ang tinatawag niya, ano yun, syncretism, na mayroon kang Diyos, mayroon ka ng Diyos, bakit kailangan mo pa si Buddha? No, you can always explain it in a simple manner, no? At saka yung tamang ano lang, no? Tamang pagsasalita na hindi naman siya ma-offend. You can always try. Pero yun yung sinasabi natin, minsan kahit kapatid, kahit sino man, kahit malapit sa'yo, pag sinabihan mo, hindi mo expect. Kasi may free will yan eh. So sabihin mo in a nice way, hindi na natin kailangan yan, ate o kuya, no? Kasi mayroon na tayong tunay na Diyos. No, kasi si Buddha hindi naman talagang Diyos 'yan. No, ibang relihiyon 'yan at hindi 'yan tunay na Diyos, tao lang 'yan. Namatay nga 'yan sa ano eh, nalason 'yan eh. No, so huwag tayong magkakaroon ng ibang Diyos, first commandment 'yun. So sabihin mo sa unang-unang commandment sa Ten Commandments pa lang, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin kamo. So 'di ba, aanhin mo pa ano para saan yung Buddha ate, 'di ba? Mas maganda yung larawan ng ating Panginoong Jesucristo, ng Diyos na totoo. So sapat na 'yun kasi ano 'no, kumbaga kumbaga magiging dalawa na Diyos niyo. Eh, alam mo naman ang Diyos mapanibughuin, siya nagsasabi nun 'no, Exodus 21:5. Ang Diyos mapanibuguhin talaga. So, hindi puwedeng magdalawa. So, in other words, paliwanag mo sa tamang paliwanag na sana mas maintindihan niya at well, kahit nga dito sa Japan, di mo naman maiwasan yung mga ganun. Pero di na lang pinapansin. No? Basta't huwag kang maniwala sa mga ano niya hanggat maaari, kontrolin. Eh kung di, wala tayong magagawa doon. Siguraduhin mo lang na maging firm ka. Maging firm tayo sa ating pananampalataya, no? Para hindi tayo magkasala ng tinatawag na syncretism or meron din infidelity of your faith. So yun po kapatid, paliwanag mo sa magandang paraan. Sabi mo, di mo na kailangan yan kasi may tunay na Diyos ka na may-ari ng lahat ng bagay dito sa buong mundo. Di mo kailangan si Buddha ka. Yun po, Brother Jando. Okay, next question naman dito naman. Ito ay galing naman kay Clark Nastor. Sabi niya is, meron po bang bagong pangalan ang Diyos sa huling sabi, Revelation at sa Iglesia ng Makapangyarihang Diyos? Alam mo, yung bagong pangalan, nasa ano yun eh? Saan ko ba nakita yung bagong, hanapin ko yung bagong pangalan ha? Ginagamit niya ng mga ng mga albularyo na at saka ng PBMA pare-palitaw. Sa Revelation 19 yata yun, Brother Jando? Revelation hindi mukhang 19? Or Revelations, yung yung pangalan na siya lang yung nakakaalam? Oo. Ano yun eh, sa magtatagumpay yun, hindi yun kay Ilang ha? Tinapin dito ha, bagong pangalan. Search ito. Bagong pangalan nasa Revelation 19 ngayon, 3:12. Alam nga? 2:17.
Sabi do sa Revelation 2:17, eto sabi, tinan niyo ang sabi dito ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay. Sino yan? Di tayo. Di ba? Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong pagkain. Bibigyan ko rin siya ng batong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sinumang nakakaalam maliban sa tatanggap niyon. Sa madaling salita, ito ay bagong pangalan na malalaman lamang nung makakatanggap. Meron din yan, kasi ang tanong niya bro, sa Diyos, meron yan yung nakatatak sa hita ni Kristo. Siya lang din nakakalam sa 19 yun, 19. 1913? 1913? Oh, Yung sa ang sa 1913, yung ano? Sa 19 salita ng Diyos yun eh. May sa Basta Revelation. sa dugo. Ito Meron din sa Revelation 19 by 22 na may nakalagay na pangalan sa kanyang hita na siya lang yung nakakaalam. Baka yun ang tanong niya. Pangalan sa kanyang hita? Oh, meron yan sa Revelation 19 ba yun? Nakalimutan. Tingnan mo sa 19. Ay. Hindi na nila pangalan sa may hita. Oo. Ano yun? May medyo 1916. Oh, iba kaya yung tanong niya? Nakasulat sa kanyang kasuotan at sa kanyang hita ang ganitong pangalan. Hari namang hindi. Ang sabi kasi, tatanong kasi is bagong pangalan. Kung yung bagong pangalan, yun yung nasa 2:17. Pero tayo natin yung sa Revelation 3:12. Ang sabi dito, ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos. At hindi na siya lalabas doon. Isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng kanyang lungsod. Ito ang bagong Jerusalem na bumaba mula sa langit buhat sa aking Diyos. Isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Ito yung hinanap niya siguro. 3:12. Baka yan. Pero sa Bible kasi... Paliwanag mo ba rin yun? Paliwanag mo. Sa Bible kasi, lalong-lalo na sa interpretation, when we say pangalan, tandaan niyo po ito, hindi po isa lang ang meaning ng pangalan sa Bible. Sometimes, pag ang pangalan refer siya sa karakter, ito po theological explanation po. Ang pangalan sa Bible sometimes refer sa karakter, refer sa authority, refer kung ano ka. Halimbawa, si Jacob, pinangalanan siyang Israel. So, yun ang pagkakakilanlan kay Jacob. Pangalan niya Jacob, ginawa siyang Israel. So, yan po ang isa sa meaning ng pangalan. Minsan naman authority, minsan karakter, minsan naman nature. Dahil sa Diyos, ang Diyos meron siyang dami niyang pangalan na tumutukoy sa kanyang nature. Yan po, para maunawaan na po natin na hindi po yan agad literal na pangalan ng Diyos. Dahil ang pangalan ng Diyos sa Bible, isa lang, Yahweh, na magpakailanman na pangalan yan. Basahin nga natin yung Exodo 3:15, Brother Jando. 14:15 ng Exodo, Kapitulo 3. Exodo 3:14-15. Oh. Sinabi ng Diyos, ako'y si ako nga. Sabihin mo sa mga Israelita na sinugo ka ng Diyos na ang pangalan ay ako nga. Sabihin mo sa kanila na sinugo ka ni Yahweh ng Diyos ng inyong mga ninuno, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, at ito ang pangalang itatawag nila sa akin magpakailanman. Hanggang kailan ba yung pangalan na yan? Magpakailanman. Magpakailanman. Ayan mga kapatid, no? So yung Revelations 3 or yung Revelations 2 na binasa ni Brother Jando, automatically it not refers to the name of God.
Dahil ang proper name of God according to the teaching of the church is Yahweh, YHWH. Yan po ang proper name of God according po sa CCC natin. So again, in theological studies, ang name po pagdating sa Bible, ang dami po niyang pinapatungkulan. No, sometimes refer ang name sa karakter. So posible yung sinabing pangalan na iyan na ibibigay sa mananampalataya magtatagumpay bagong karakter. Order naman kaya authority, bibigyan siya ng bagong authority. Order naman kaya nature. Kasi sa ikalawang Pedro uno yung magiging partakers of the nature of God. So posible yung pangalan na yon nag-refer sa nature of God na ibibigay sa atin. So hindi po yun proper name. Dahil ang proper name of God, Yahweh, and that name is forever according to God Himself. So yan po ang pag-uunawa natin sa Bible. No, we should try to study sa biblical language. Yan po ang teaching po ng simbahan. No, minsan tingnan talaga natin. Pag mahirap unawain, tingin po tayo sa mga theologians, tingin tayo sa mga scholars, ano yung paliwanag nila. Para hindi po tayo malito. Bakit may bagong pangalan ang Yahweh? Sabi niya, ang pangalan niyang Yahweh, forever na yun. Bakit may bago pang pangalan? Ano bang ibig sabihin ng pangalan na yun? So yun po ang explanation ng mga theologians dyan. Should be character, should be authority, should be nature. Yan po ang ibig sabihin ng pangalan na yun, Brother Jando. Tsaka huwag kayo magpapaniwala doon sa ano ha, sa mga kulto ha. Sasabihin nila na ano na ang bagong pangalan ay Ruben Eclio. Pero kasing ganyan eh. Isa po yan. Sinabi na nga doon, Brother Jando, Shal, ang bibigyan yan lang ang nakakaalam. Iba't malaman nila. Ang binigyan ang makakaalam ng bagong pangalan. Ito ha, tingnan nyo ha. May nakausap ako dati na PBMA, no? Sa Osami, sa Carmen Annex, nung pastilan. Pastilan, imong bata ka. Ang sabi niya, ako'y maghahanda ng tahanan doon sa bahay ng aking ama. At sa pagbalik ko, hindi nyo na ako makikilala sabagat babaguhin ko ang aking sarili sa bagong mukha at bagong pangalan. At yun ang hahanapin ninyo. Sabi ko naman, ha? Nasa Bible yan? Siya, nasa Bible nyo yan. Di mo alam? Sabi ko, isa lang ang talata niyan eh. Pero alam ko hindi yan nagkarugtong. Hindi, nasa talata nyo yan. Sigurado ka? Oo. Kabisado mong Bible? Oo. Tanong, saan sa Bible mo nabasa ang 10 utos? Sabi naman niya, nasa Mateo 7 lang yan. Mateo 7. Ginawa ko, binasa ko buong Mateo 7. Ba't wala 10 utos? Baka ibang version yung Bible mo. Nakausap ko, member ng PBMA. Ngayon, binasa ko yung 1:14. Ito yung sinabi mong talata, babasahin ko sa iyo ha. Ito, sabi dito, si Kristo mismo nagsabi, 1:14:2-3, ang sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Tuloy ko, tuloy. Tuloy. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi mo namin alam. Saan yung sinabi mo dito na ako'y magbabalik sa ibabaw ng karagatan at sa ibabaw ng mga katubigan? Hindi nyo na ako makikilala sapagkat babaguhin ko ang aking anyo sa bagong muka at bagong pangalan at yan ang hahanapin ninyo. Sang talata yon.
hindi na siya makasagot. Bakit? Kasi yun pala ang itinuro sa kanya. At saka, yung dasal nila ginagamit pala ni ni Denmark Abing. Nabigla siya nang sinabi ko yung kanilang dasal. Sabi niya merong ibang dasal na paternoster, merong ibang bersyon. Ano 'yun? Yung Coram-Iominism. Ano 'yun? Yung Coram-Iominism in Nuwam Bilorem Kusaram yun mo 'yun? Sabat mo alam 'yun? Ay, lola ko PBMA. Kanya na sa gulantang si Denmark Abing. So yun ang ibig kong sabihin na huwag kayong magpapaniwala. Sabi nila ngayon, ang bagong pangalan ay si Genito Yabo. Kayo magpapaniwala dyan. Kulto yan. Sinabi na, ang bagong pangalan ay si Pilimon Riambunanza. Papaniwala, kulto yan. Kaya, ang bagong pangalan sa 2:17 ng Revelation, ang makakaalam niyan yung magtatagumpay na bibigyan. Yung sa 3:12 naman ng Revelation, bagong pangalan ni Kristo, ang makakaalam nun yung bibigyan lang yung magtatagumpay. Pag sinabi ng tagumpay, nasa langit ka na. Kapag nasa lupa ka, at sasabihin, alam mo na ang bagong pangalan, sinungaling yan. Okay, next na tanong naman dito. Ito ay galing kay Teo de Sanahin. Magandang umaga, hapon, gabi mga kapipipi. Tanong ko lang po kung mali po ba ako na hindi dapat maglasing habang gumagawa, nag-construct ng kapilya kasi ito po ay banal. Salamat po sa sagot. Brother Angel, sa iyo to Brother Angel. Mali ba yung sinabi niya na bawal maglasing kapag nagko-construct ng kapilya dahil banal ang lugar na yun? Brother Angel. Well, kung paglalasing po ang sinasabi niyo, talagang bawal. Yung inom lang na pauti-uti lang, hindi siya. Pero kung nagpaglalasing, malinaw naman po sa turo ng simbahan na Galatia 5 ba yung bro, paglalasing 19 to 20 bro? 21? Alin ba yung bawal ng Diyos? Let's for Galatia 5. 5:19 ng Galatia ang sabi ganito, hindi maikakaila ang mga gawa ng laman, pakikiapid, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagsiselos, pagkakagalit at kasakiman, pagkakampi-kampi at pagkabahabahagi, pagkainggit, pagpatay, paglalasing. Yan, paglalasing, no? So, malinaw yun. Yung paglalasing Mga katulad dito. Sabi nila, pag sinabi mo, sabi ni Soriano, pag sinabi mo na pwede ka na magmariwana at magsyabo kasi wala sa Bible nakasulat, may kasama kong pulis sa labas, ipapahuli kita. Alala ko doon hindi ba si Blanco? Mother Angel. So, yun po, no? Kung paglalasing ang sinasabi mo, so, bawal po talaga. So, malinaw yun. Bawal ba? Yes. Pero kung painom-inom ka lang na na isa-isa lang, no? Para kasi ang biblically ang alak naman, hindi naman bawal yan kung hindi naman sobra. So sa lahat ng kahit ngayong pagsusugal, game of chance ka lang, inom lang, no? Dalawang bagay yan. Uminom ka lang or naglasing ka, that's completely different. Kaya ngayon sinasabi natin, mahihirapan talaga kapag ibang relihiyon po ang magpapaliwanag. So yung paglalasing mo talaga, naglalasing ka talaga doon, talagang tumutoma ka, daming alak sa mo, gumagawa ka pa naman ng simbahan o kung ano, bawal po talaga kapatid. Kung nakikinig ka ngayon, no? So, yun po yung sagot natin. Pero siguro sa akin, panghuli na to, may nagtanong dito sa kaabag ni Bro Junri, may sa idol si user, maganda yung tanong niya. Ang sabi ni user dito, sasagutin lang natin, no? Siguro na to. Ang sabi niya, kung ang mga pari, sabi ni brother user, di ba sila yung mangangaral? Ang tanong niya, di ba parang sabi niya, di ba ang mga kaparian ang dapat manguna sa pangangaral? Maganda yung tanong niya, dahil ito ang mandato sa kanila ng Panginoong Hesus.
ipangaral, tama, no? Sila ang inutusan. Bakit di nila gawin yon, Bro Angel? Yeah, so maganda yung tanong niya, no? Bakit nga hindi sabihin, gawin nila yon, no? Sabihin sa misa, sabihin na, oh, huwag kayong mag-communion, sacrilege yan, no? Bakit daw hindi? Ito po sagot. Kanina ko pa sinasabi yon. Ang misa po, isa tinatawag niya supreme act of worship. Worship yun. Hindi yan classroom for catechism. So that's the big difference kasi. Or hindi yan mga tinatawag na formation seminar. Diba? So, may tinatawag tayong OCIA or RCIA ngayon, no? Rite of Christians Initiation. Ibig sabihin, catechism yun, no? Ka-catechize. Iba yun. No? It's a worship. Highest form of worship yun. At iba yung tema nun. Ang tema ng misa kasi, kapatid, sa lahat na nakikinig. Bakit hindi ganun pare? Ituturo naman nila nagka-catechize naman yun sa mga formation seminar. Di ba may ganun? Ina-announce nila, ang mismong nagsa-seminar pare, may ganun, formation seminar. Pero yung mismong mass, lagyan mo ng catechism, hindi pwede yun. So, ano ba turo na simbahan? Bro, Code of Canon Law 767, Bro Jando. Ano ba talaga paragraph 1? Kasi hindi natin pwedeng i-point out sa pare, oy pare, dapat sabihin mo to sa akin, dapat sabihin mo to sa amin sa misa, hindi po pwede yun. Ako nga nun, inisip ko yun Bakit hindi sabihin ni pare? Hindi po pwede pala yun dahil iba yung concept nun, iba yung konsepto ng misa. Kaya wag nating hanapan yung pare. Bakit di mo sinabi sa misa? Bakit di mo obligasyon nga natin may seminar, may catechism. Ayan. Sa paragraph 1, bro. Okay, paragraph 1. Among the forms of preaching, the homily, which is part of the liturgy itself and is reserved to a priest or deacon, is preeminent. In the homily, the mysteries of faith and the norms of Christian life are to be explained from the sacred text during the course of the liturgical year. Ano daw ang kailangan, ano daw yung ipapaliwanag na? Catechism ba o homily ng gospel? Diba? Ano sinasabi dyan? Catechism ba? Hindi, homily, yung gospel mismo ni Lord. General Instructions of the Roman Missals 65, ganun din ang sinasabi. Now, the mystery of faith of Christian life must be explained. Sacred text. Yung mismong text sa Bible na sinasabi ni Jesus, yun ang papaliwanag. Hindi sila pwede magsabi ng, oy, alam nyo, kasalanan yung contraception ayon sa catechism. Oy, alam nyo, kasalanan yung mag-receive ka ng communion ayon sa catechism. Hindi po ganun. So, yung pagkakaiba pala. So, yun ang paliwanag ng simbahan. Bakit hindi nila pinapaliwanag sa misa? Ang dahilan is that iba yung konsepto ng misa, iba yung sa catechism sa classroom, iba doon sa formation. So in other words, sino may obligation talaga? Tayo, maghanap tayo ng catechism time, catechism room, na yung katekista na mag-catechize sa atin. So may mga time sila, may mga formation seminar, isang pare, di ba, nagpapaliwanag. Usually, tingnan mo yung mga reflection natin. No, pagdating sa seminar na yan, no, mismo may mga formation reflection seminar yan tuwing lalo na Holy Week, di ba? Pero hindi pwedeng isama sa misa sa mga nakikinig. So bawal po 'yun. Iba kasi yung konsepto ng misa talaga. Ang misa kasi maliwanag po sa simbahan. Pag sinabi mong misa yan, mga kapatid, highest form of worship yan. Supreme act of worship. Not a catechism. Okay? So ngayon, alam na natin kung bakit. Huwag kayong umasa na, o huwag kayong mag-complain sa pare, ba di mo tinuro to, Father? Obligasyon mo yan. Obligasyon natin lahat. Mag-aral. Hindi obligasyon ni Father. Sa liturgical norms na binanggit ko pa kanina yon, ang nakalagay lang doon, explain lang. Anong pagpapaliwanag lang? Ang sinabi sa General Structure of the Roman Missal 65, yung mismong mystery of faith and norms of Christian life must be explained from the sacred text. Yung lang mismong ebanghelyo, yung text doon, ibig sabihin yung gospel doon,
reflection lang talaga yun. Doon siya magfo-focus, hindi sa catechism. So, okay na siguro yung bro, Jando? Okay, so ito na lang panghuli siguro ito, no? Dalawa na lang, last two na lang. Sabi dito ni Boards Onyisak, Jando bakakon mangingilad ang imo gisimba o gialagaran si Satanas ang yawa sa simbahan Katoliko. Ha? Alam mo bro, pag kami nagdasal, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son. Uy, kung sasabihin mo, nang sinasamba ko si Satanas, wala akong nabasa ng anak ni Satanas ay Jesus Christ ang pangalan. Nagkamali ka. Kaya sana wag kang magsinungaling dyan. Ang nagturo sa'yo ang nagsinungaling. Kasi never mangyayari na ang 666 ay microchip. Walang ganuan. Bakit? Ang microchip ini-inject daw. Pinakamaliit na magkakasya sa sa karayom ng injection. Yun daw ang microchip. Hindi ka nagagamit ng pera o na anumang card. Itapat mo lang yung kamay mo sa scanner. Ayun na, nakabili ka na. Yon ay isang malaking kasinungalingan. Ang sabi ng Biblia sa Revelation 18 na ginagamit mo, ito ay tumutukoy sa Babylonia. Yun namang sa 666 Revelation 13 naman yon. Sa Revelation 13 may dalawang halimaw doon. Yung isa yung halimaw, yon ay ang bulaang propeta. Tapos yung namang dragon, yun ang demonyo. Bibigyan ng kapangyarihan ng demonyo itong bulaang propeta na ito na kaya niyang magpaulan kahit pa ng apoy. Ha? Tapos itong halimaw na ito, itong yung bulaang propeta na ito, siya ang tinutukoy na may numero 666. Walang sinabi may dala siyang microchip. Yung nagturo sa'yo, Boards Onyisak, yan ang matinding sinungaling. Last question, Jonathan Patalingog, mga brothers, ano po ang dapat isasagot? Kasi may nagtanong sa akin, bakit sabihin pa raw kay Mama Mary na pray for us sinners, bakit di na lang daw dumiretso kay Jesus Christ? O doctrinal, Brother John Ray. Brother John Ray! Yes, bro. Well, yun po pag sabi natin na Holy Mary, pray for us sinners, yun po ay petition. Petition nating mga Katoliko sa isang santo. Kasi utos ng Diyos yan. No? Sa panahon ni Job, nung may lumapit sa Diyos, hindi sila pinakinggan. Sabi ng Diyos sa kanila, kayo mga petitioner, doon kayo kay Job. Kasi si Job na banal sa kanya ako makikinig. Basahin natin ba rin dyan, do? Exodo 42. Job 42? Job 42 pala, 78. Okay, ang sabi dito, Job 42, 7-8, ang sabi ganito, pagkasabi nito kay Job, si Elipas na Temaneo naman ang hinarap ni Yahweh. Sinabi niya, matindi ang galit ko sa iyo at sa dalawa mong kaibigan sapagkat hindi ninyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin tulad ng ginawa ni Job. Kaya ngayon, kumuha kayo ng 7 toro at 7 tupa. Dalhin ninyo ito kay Job at sunugin bilang handog. Ipapanalangin kayo ni Job. Siya lamang ang papakinggan ko para hindi na kayo pagbayarin sa inyong kahangalan dahil sa hindi ninyo paglalahad ng buong katotohanan tulad ng ginagawa niya. Oh, bakit kaya gano'n? No? Bakit kinakailangan pa ang mga tao lumapit sa isang banal para patawarin ng Diyos? No? Kasi kung pwede pa lang dumirekta na yung mga tao na yun eh. Bakit hindi sila pinakinggan ng Diyos?
Isaiah 52 o 59:2, Brother Jando. Isaiah 59:2, ang masasama ninyong gawa, ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo, kaya hindi nyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Kita niyo? Useless pala yung mag-direct to God tayo kasi hindi pala tayo maririnig ng Diyos sa ating mga kasalanan. Kaya nga, ang Diyos mismo nag-utos sa tao, lumapit kayo kay Job. Kasi si Job, kasi taong banal yan, perfect na siya eh. No? Si Job, perfectong tao yan. So, pinalapit doon kay Job kasi ang panalangin ni Job, doon lang makikinig ang Diyos. Bakit? Sabi ni Santiago, 5:16, Brother Jando, basahin natin. Santiago 5:16? Oo. Okay. 5:16 ng Santiago. Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Napakalaki pala ang nagagawa ng panalangin ng mga taong matuwid. So, sinang Biring Maria, Brother Jando, matuwid? Ay matuwid yun. Sobra pa sa tuwid yun. Immaculate nga yun eh. No? Sipin nyo, sa lahat ng mga tao, siya lang ang immaculate. Sobra pa sa tuwid yun. Si Job, matuwid na yun. Tinawag na siya ng Biblia na perfect. Pero hindi siya immaculate. Si Inang Biring Maria, immaculada yan. From the very start of her conception, immaculate na siya, sinless nga. Sinless. So sobrang tuwid ni Inang Biring Maria. Ano ang sinabi ni Job? O anong sinabi ni Santiago? Napakalaki ang magagawa ng panalangin ng mga taong matuwid. Kaya nga ang aral ni Paul, lumapit kayo sa mga banal na nasa langit. 12:23, Brother Jando ng Hebreo. Yan bro? Hebreo 12:23. Hebreo 12:23 ang sabi ganito. Ang dinaluhan ninyo ay masayang pagtitipon ng mga panganay na anak, na ang mga pangalan ay nakatala sa langit. Ang nilapitan ninyo ay ang Diyos na hukom ng lahat, at ang mga espiritu ng mga taong ginawang ganap. Basahin mo nga sa MBB na protestante bro, yung MBB na hindi pang Catholic, yung protestante na MBB. Pangprotestante, ito ADB tayo ADB. Sabi sa ADB. MBB pa rin pero pang protestante. Pang protestante na MBB? Oo. Tingnan natin kung meron ba ako niyan. Dumalo kayo sa masayang pagtitipon ng mga itinuring na panganay. Ang kanilang pangalan ay nakatala sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ginawang ganap. Saan tayo pinapalapit, Brother Jando? Sa Diyos at sa mga espiritu ng mga taong ginawang ganap. Yun bang espiritu ni Inang Biring Maria, Brother Jando, ginawang ganap na ba yun? Ay talagang ganap yun, hindi ginawang ganap. Oo, talaga ginawang ganap. O, ganap yun. Ganap na yun, nasa langit na eh. Kasi ang kaganapan kasi ng kaligtasan nasa langit. So malinaw mga kapatid, ba't tayo lumalapit kay Inang Biring Maria? Bakit tayo tinuruan ng simbahan na lumapit kay Inang Biring Maria? Dahil una, hindi nakikinig ang Diyos sa mga taong makasalanan. Useless lang po yung I love you Jesus, tapos may payak-iyak pa yung iba, o bahagulo, yung iba, pagulong-gulong pa sa mga born again. No? Linggo-linggo yan sila umiyak, pero hindi nagbabago yung kasalanan ng mga yan. No? Paano sila pakikinggan ni Yahweh? Sabi ni Yahweh, hindi siya nakikinig sa taong makasalanan. Kaya nga, ang Diyos mismo nag-utos sa mga kaibigan ni Job, lumapit kayo kay Job, dahil doon ako makikinig kay Job. No? Pinalapit ng Diyos mismo ang mga lumapit sa kanya sa isang taong banal. Kasi ang sabi ni Santiago, malaki ang naitutulong ng panalangin ng taong matuwid. Kaya tayo lumalapit kay Inang Biring Maria. Isa pa, kung pinapalapit tayo sa mga santo, the more tayong lumapit kay Inang Biring Maria. Dahil kung titingnan nyo sa history ng Biblia, may isang hari,
na hindi niya mahindian, no? Si Haring Solomon, ang kanyang nanay, hindi niya mahindian. Yan po ang biblical principle. Basahin nga natin, Brother Jando, unang hari, 2, Brother Jando, 19 hanggang 21, Brother Jando. Unang Hari 2:19 hanggang 21. 21. Ang sabi ganito, kaya't pumunta si Bathsheba kay Haring Solomon upang sabihin ang kahilingan ni Adonias. Tumayo ang hari upang siya'y salubungin. Yumuko sa kanya at saka naupo sa kanyang trono. Nagpakuha ng isa pang trono, nilagay sa kanyang kanan at doon pinaupo ang ina. Mayroon akong isang maliit na kahilingan sa iyo, anak. Huwag mo sana akong tatanggihan, sabi ng ina. Sumagot ang hari, mahal kong ina, sabihin ninyo, alam ninyong hindi ko kayo matatanggihan. Kaya't nagpatuloy si Bathsheba, ipahintulot mong si Abisag, ang dalagang taga-Sunem, ay maging asawa ng kapatid mong si Adonias. Kita niyo mga kapatid, anong sinabi ni Solomon? No? Lumapit ng kanyang ina na si Bathsheba. Si Bathsheba po ang reyna ng panahon na yan. No? The queen of Jews ng panahon na yan. Si Solomon ang hari. Lumapit ng kanyang ina sa kanya kasi may hihilingin. Anong sinabi ni Solomon? Humiling lang kayo, ina ko, dahil hindi ko kayo hihindian. Mga kapatid, ang hari lang sa lupa, hindi mahindian ang kanyang ina. How about Christ? Christ is the King of all kings. No? Kung ang hari dito sa lupa hindi makahindi sa kanyang ina, ang hari pa kaya ng mga hari? Kita niyo mga kapatid, ang connection ng Bible kay Inang Birheng Maria at kay Panginoong Jesucristo. Kaya nga kung makikita niyo sa John 2, sa kasalan ng Cana, hindi pa panahon ni Kristo mag-perform ng milagro. Pero dahil ang kanyang ina ang lumapit, anak, kawawa ang mga nagdadaos ng kasal, naubusan na sila ng alak, mapapahiya sila kung hindi ka mag-perform ng milagro. Sabi ni Kristo, Nay, ano bang negosyo natin dito? Mga imbitado lang tayo. Isa pa, hindi ko pa panahon mag-perform ng milagro. Sabi ni Inang Birheng Maria, tumawa lang, lumingon sa mga servidora, ano man ang sabihin ng anak ko, gawin ninyo. Tapos tumayo si Kristo, dahil ikaw ang nagsabi, ina ko, gagawin ko. Yan po ang kapangyarihan ni Inang Birheng Maria. Kahit hindi pa panahon ni Kristo, magdaos ng o gumawa ng kapangyarihan, ina ang lumapit, napilitan natin Panginoon sa Kristo na gawin ang hinihiling ng kanyang ina. Dahil hindi makakahindi ang hari ng mga hari sa kanyang nanay. That's why we always ask Mother Mary, pray for us sinners till the end of our lives. Dahil pagdating ng araw na huhukuman tayo, lalapitan tayo ni Inang Birheng Maria, lalapitan niya kanyang anak ko, palagi itong humihingi sa akin ng tulong. Palaging humingi sa akin ng panalangin to. Please, pakinggan mo ako para sa kanya. Nung sasabihin ng Panginoon sa Kristo, dahil ikaw ang nagsabi, ina ko, gagawin ko. Yan po ang kapangyarihan ni Inang Birheng Maria, mga kapatid. Yun lang, Brother Jando. Okay, dahil gabing-gabi na, so punta tayo sa ating uling insight. Pasalamat. Ating unahin, Brother Aljan Bagatnan. Nandiyan pa po si Aljan? Aljan, there pa you? Bro Aljan, there pa you? Yes, dito pa mi, Brother Jando. Oh, you be there, you be there. Ayun mga kapatid, salamat Diyos, papuri sa Diyos at nandito lang tayo mga kapatid at nagbabasa tayo at marami pa rin hindi nakamove on sa debate ni Brother John Ray kagabi. Ayun mga kapatid, maganda talaga na pinag-usapan yung mga paniniwala din ng ibang sekta dahil napagtanto natin na mali pala ang kanilang paniniwala at pag-iisip. Kaya Brother John Ray, kapabot sa iyo, maraming salamat daw at congratulations. At ayun mga kapatid, salamat sa Diyos, papuri sa Diyos. Glory, Brother John. Sabi Brother John, to God be all the glory.
Ayun, nakikinig sila Brother Junry. At ayun mga kapatid, salamat sa Diyos, papuri sa Diyos. Dahil po natapos ating programa ng matiwasay at maraming tanong na naman po ang nasagot ngayong gabi dahil po sa ating programa. At lagi pong paalala sa atin ni Brother Angel, tayo po yung mga aliping walang kabuluhan, sumusunod sa oaths lamang. To God be the glory again. Back to you, Brother Jando. By the way pala, bukas pala magsisimula ng sasagot si Brother Aljan sa mga tanong ha. Pwede Dahil bro, basta kaya lang bro. may nag-request na ano na si Brother Aljan naman po bro. So Sige. bukas Brother Aljan, get ready ka na dahil isa ka na sa mga sasagot. Sige bro, sige bro. Piliin mo lang yung kaya ko bro ha. Ha? Kaya yan. Sabi ni Panginoong Jesucristo, Bro Aljan, pagdating sa entablado, huwag kayong mag-alala kung ano ang sasabihin nyo. Dahil ako ang magbibigay. Basahin mo ulit dyan, do. Nasa 21:15 ng Lucas yan. Yan yung ano, yan yung kiniklaim ng ang dating daan na si Eli Soriano daw katuparan. si Eli Soriano lang talaga, single out. Ay, yan na Wawa tayo. Ay, Soriano na lang lagi. Ininsist yan dati ni Willie Santiago. Pero ngayong wala na si Willie Santiago, hindi na niya masabi si Eli Soriano yan. Dati, nanindigan sila talaga si Willie Santiago talaga na yan ay si Eli Soriano. Basahin natin. Sabi ganito, ipanatag ninyo ang inyong kalooban at huwag kayong mabahala kung paano nyo ipagtatanggol ang inyong sarili sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sino man sa inyong mga kaaway. Actually, binanggit ito ng maraming beses sa The X-Man. Bargendo, kaya pala na si Eliseo Soriano na hindi tao si Kristo. Yan na nga. Ito yung lagi nilang kiniklaim at tinindigan din sa programang The X-Man, no? Mga ex-manalista yung The X-Man, mga ex-manalista. Pinamumunuan ni Cesar Adamos na kiniklaim talaga nila na ang katuparan daw nito ay si Eli Soriano. Ang daming maling pinagsasabi, katuparan. Kaya pala Brother Jando, anong tawag doon, yung nag-request si Brother Dwayne Cartuhano kay Brother Eli na mag-debate sila ay hindi natuloy dahil diyan siguro sa sobrang talino ni Brother Eli. Oo, tsaka dahil sa talino niya, guided siya ni God, may aral siya na sa wala pang earth, ang Diyos nakatira sa kanya sariling earth. Patay. At saka walang record si Eli Soriano talaga na meron siyang nakadebate na na puno. Wala. Okay, go ahead Brother Aljan. Ayun, salamat sa Diyos friend ni Brother Jando. Thank you so much kay Brother Eli Soriano dahil talagang sinabi niya na tayo tatag ni Kristo 2,000 years ago, Brother Jando. At yun naman po, back to you Brother Jando. Okay, at ibigay naman ngayon kay Brother John Ray naman sa kanyang huling mensahe. Salamat Brother John Ray. Yes, papurit pasasalamat sa Diyos mga kapatid sa kanya po kadakilaan at biyaya. No? Ito po mga ginagawa natin, biyaya po ito mga kapatid. Dahil isa po sa kaloob ng Diyos ay ang mag-ipon tayo ng kayamanan. Ito pong ginagawa natin, ito po yung pag-iimbak. No? Pag-iimbak po ng kayamanan para po makapasok tayo sa kanyang kaharian. Kaya papurit pasasalamat sa kanya palagi. So maraming salamat din sa lahat po ng makapuntos sa patuloy na pagsubaybay, suporta, at pagtitiwala siyempre sa nasabing programa. No? So kita-kita ulit tayo bukas mga kapatid para sa isang gabi ng doctrinal talakayan. God bless all and back to you, Brother Jando. Okay, thank you sa iyo Brother John Ray. At ibigay mo na ngayon kay Father Darwin para sa kanyang huling mensahe. Salamat Father Darwin. Hello mga kapatid, magandang araw po. Dahil nakalawak po natin yung through social media, marami nang pumapasok sa seminaryo. Wala po yung lumapit sa atin, patulong ng school year. At merong dayusisan, maraming dayusisan at meron ding mga religious po. Ang problema nila ay financial help. At sabi nila, Father, tulungan mo kami.
At sabi ko sa kanila, pasok lang kayo doon. Alam niyo lang yung pangalan ko. Ang Diyos is a great provider. So meron tayong, sana tulungan natin sila. Meron kayong biyaya, pwede kayong mag-share any amount po para sa financial support ay magampanan natin at marami pa tayong matulungan na papasok sa seminaryo po. Meron pong GCash at meron din tayong bank account sa ating Facebook page at sa YouTube channel natin. At yan po ay gamitin natin for evangelization po. Hindi po yan para sa sarili ko. Meron tayong sports evangelization, meron tayong mga market evangelizers, at meron silang maraming mga kinakailangan. At through sa inyong generosity, marami tayong maabot at marami tayong matutulungan. No? Fighty Maria the Taxer D with a humble heart po. God bless. Okay, thank you. Sa ating bibigyan kay Brother Angel na ngayon sa kanyang huling mensahe. Salamat, Brother Angel. Amen. Praise the Lord. Muli, maraming salamat po. Una-una sa Diyos, sa Kanya lahat ng kalwalhati at kapurihan magpakailanman. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you rin po kay Mama Mary. So, paalala po, no? Sana ma-share po natin ito. Totoo, napakapalad natin. Dahil napakarami natin natutunan na never heard in our entire life. Tama, no? So, ang ano natin dito, ang lesson actually natutunan, maganda yun. Bakit hindi tinuturo ng mga pari? Yung mga sacrilege na yan, mga bata sa catechism na yan. Yun nga po, no? Ayun pala sa simbahan, hindi ko rin alam yun, na-research lang natin, hindi pwede yun dahil hindi naman tinatawag na catechism room yung simbahan, no? Iba yung mga catechism room, iba yung mga formation seminar. So, it's a supreme act of worship kasi yun. Iba yung concept ng misa. So, wag tayong umasa, wag tayong magalit sa mga pare. Bakit hindi mo sinabi, Father? Bakit hindi mo? Hindi po. So, tayo po pala may obligasyon yun. So, paalala po sa lahat yan, obligasyon pala natin yon. Kaya nga pala, no, Hosea 4:6, my people were destroyed because of lack of knowledge. So, hindi yung so kumbaga, dahil wala tayong alam, lack of knowledge, pwede tayo mapahamak. People were destroyed because of lack of knowledge. Mapapahamak tayo talaga. Napakarami na ngayon nakinig dito at tumigil sila. Akala alam na nila lahat. Kami nga rito, ang dami nila, parang ang dami natin alam, pero kakapurigit pa lang pala alam natin lahat dito, di ba? So, araw-araw may natututunan tayo. So, available na kasi yan available na yun sa social media, sa internet. Inaano na ng mga canon lawyers ng mga sagot. Kaya ang AI, mayroon na siya eh. Pag sinabi mo Catholic website, bibigyan kanya talagang magisterium yun, mga official teachings po. So, ganun po, no? So, paalala ng Ebanghelyo, ganun din. So, transfiguration, yung pagbabagong anyo ni Jesus, ni-reveal niya ang tunay na yung pagka-Diyos niya, kung sino talaga siya. So, ganun din po tayo, pagpapaalala, ano ba talaga ang tunay natin, no? Ang tunay kalagayan natin, babalik tayo sa alabok. Babalik at babalik. Gusto mo, kanina nga po sa news, o kahapon yun, no? Replay. Di ba? Dalawang magkapatid, nagluluto lang sa may Rizal. Dalawang magkapatid po. Anong nangyari? Nag-rock slide. Batong malaki. Bumagsak sa bahay. Patay yung dalawang bata. Ganong kabilis kung pag kinuha ng buhay mo ni Lord, pwede anytime. Nagluluto lang yun Walang idea, mamamatay na sila during that time. And yun ang pinapaalala sa atin dito. Mag-ipon na kayong kayamanang panlangit. Sabi nga ni Bro John kanina, inuulit ko rin yun. Tama. And we need to live like a saint. Sabi nga nung pari kanina nakita ko sa Facebook, ang ganda ng hobby niya. Tahimik yung mga We need to live like a saint. Ano man ang inano mo rito, ano man na-achieve mo rito sa buong mundo, sa lupa man yan, kasikatan yan, it's nothing if you don't live like a saint. Useless ka. Wala tayong kwenta sa Diyos kapag hindi tayo namuhay ayon sa gustuhan niya at ayon sa pagiging santo. Kasi anytime po, paalala po sa atin lahat yan,
Ang Diyos, Efeso 1:4, nilalang tayo para sa magiging banal. Hindi para magiging sikat, magiging mayaman, no. Magiging banal. Yun ang hindi alam ng maraming tao sa buong. Please, yun po yung tunay nating kalagayan. Haharap tayo sa Kanya. Tayo ba'y namuhay ayon sa Kanyang kalooban. Sana transfiguration pagbabagong anyo, pagbabagong buhay. Paalala po sa atin lahat yan ng Ebanghelyo. Amen. Yun lang po, naway marami tayong natutunan ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po, back to you, Bro Jando, and good night, everyone. Bro Jando. Okay, thank you sa iyo, Brother Angel. So, closing prayer na po tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Paalam na po sa inyong lahat at bukas kita-kits po tayo ulit for another night of Punto por Punto Bible Study. Paalams. Mga teka, agapan ng daang simbahan, walang takot sa pagpipinsa, ipahayag ang pagkukulang sa pamamagitan ng reverensya, pamilya, saysayan, ipaalam, tunay na simbahan, mga doktrina para sa kalikasan. Kami ang mga sigit isa't pagbilang, Catholic Faith Defenders, sundalo. Ikaw ay Katolik, dapat mong ipaglaban ang pananampalataya ng ating simbahan. Ang aming misyon ay ang pagtitisa sa mga atake ng mga bulang popo para pag-ibay bawat Katolik. Di malungkot sa ibang pastor at ministro. Aming panatid sa mga walang sa pag-ibig sa ipahayag ng pagkakakuhan sa pamagitan ng reverensya sa Biblia. Sa isayan, paalam ng tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Sa Mateo 16:16, ang simbahan itinayo ni Heso Kristo. Hindi ibang iglesia kundi ang Katolik. Walang makapanahig kahit pa ang perdo. Nagtigil nagsimula Katolik. Isang Pedro pinili naging unang Panginoon. Mangako ng Panginoon ay kanyang sasamahan. Ang itinatong na simbahan ng sinawagasan. Mga sila. Ang sa simbahan. Ang na paglipensa, ipahayag ang pagkatotohanan. Ang pagitan ng reverensya sa Biblia. Sa isayan, upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kalikasan.
pagsunod at sinusuportahan sa mahal ng Diyos. Biyayang galing sa Diyos ang lahat karunungan upang mapreserbar ang dugma ng simbahan. Marami na ngayon ang nagtayo ng simbahan. Inamit pa nila kay Kristo nga Panginoon. At iyang natin nakaw nila. Ginawang negosyo ang dati magkapit. Mga sila anak sa bahan. Alam ka, ipinisa ay iyang matatutunan sa bawat ang refer sa mga saya, ipag-aalam, may nasibahan, ang na para sa kaligtasan. Alam, ang tunay na simbahan ni Kristo.
Thank